ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kung sino ang mga mas nagbibigay, sila ang pinagpapala. Kaya huwag tayong magsawang maging biyaya lalo na sa mga taong sa puso natin napalapit na. Ikaw kabarangay, gaano mo kamahal ang iyong pamilya? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Errol. 32 years old at kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho dito sa London, United Kingdom. Kasama ko po rito ang mag-ina ko at dito ko na rin nakilala ang asawa ko. Taga rito po siya, Papa Dudut, pero mahal na mahal po niya ang kulturang Pilipino. Malapit din siya sa pamilya ko sa Pilipinas at palagi kaming umuwi tuwing Pasko hanggang Bagong Taon. Pero hindi po love story namin ng wife ko ang gusto kong i-share sa inyo, kundi ang kwento ng pamilya namin. Papa Dudut, tubong masbate po ang angka namin pero napadpad kami sa Rizal. Hindi kami mayaman pero hindi rin naman po naghihikahos. Dati pong machine operator ang tatay ko sa Pasig bago sila nakapagpundar ng telahan at tindahan ng mga damit sa bayan ng Taytay. Yun na po ang magkasama nilang pinagkakabalahan ng nanay ko hanggang sa kasalukuyan. Dalawa lamang po kaming anak nila, bunso ako at may nakakatandang kapatid ako na si Ate Aida. 5 years ang tanda niya sa akin. Close po kami ng ate ko, Papa Dudut. Role model ko siya dahil mabait siyang anak at lagi niyang napapasaya ang mga magulang namin. Pero noong 18 years old na siya ay nabuntis siya ng boyfriend niya at nalaman niyo ng parents namin. Nagkasamaan sila ng loob pero sa huli ay pinatawad at tinanggap pa rin nila si ate. Kaya lang ay hindi po tumagal yung pagsasama ni na ate at ng boyfriend niya. Pagkatapos ng 5 taon ay nalaman ni na mama at papa na sinasaktan siya nito physically at ng bababae pa. Pinaghiwalay sila ng mga magulang namin at simula noon ay sa bahay na namin tumira sina ate at ang pamangkin ko. Para sa akin ay walang kaso yon dahil mahal na mahal ko po silang pareho, Papa Dudut. Sino yan? Ako to, ate. Sandali lang. Ate, umiiyak ka ba? Ha? Wala to. Napuwing lang ako. Napuwing ka dyan. Ate, di mo ako maluloko. Halata namang umiiyak ka oh. Kahit kailan talaga wala akong maitatago sa'yo. Kilala kita. Magkapatid tayo. Anong problema? Wala naman. Oh, teka. May kailangan ka ba? Sabi kasi ni na mama at papa, hindi ka pa raw nagdi-dinner. Kararating ko lang galing school. May ginawa kasi kaming project. Yayayain sana kitang kumain. Ganon? Oo, kaya tara na. Wala akong gana eh. Mamaya na lang siguro. Sabi ko na eh, may problema ka talaga. Yun yung dahilan kaya ka umiiyak no? Oo. Pwede naman natin pag-usapan. Ikwento mo sa akin para gumaan yung nararamdaman mo, ate. Pero baka nagugutom ka na. Makakapaghintay naman yung sikmura ko. O sige, pasok ka muna. Sige. Upo ka na lang dyan sa kama. Iusog mo na lang yung mga damit na natupi ko na. Mga nilabhan ko yan kanina. Sige, ate.
Huhulaan ko. Tungkol na naman ba yan dun sa dati mong kinakasama? Oo eh. Tinawagan mo na naman ba siya, ate? Oo, pero nalaman ko may iba na siyang kinakasama. Ha? Seryoso ba yan? Seryoso. Tapos sinabihan niya ako na hindi na siya makakapagbigay ng sustento sa anak namin. Nag-iipon daw kasi siya ng pera para dun sa panganganak ng bago niya. Kapal ng mukha na. Anong sinabi mo sa kanya? Katulad nung dati, nagalit ako. Tinanong ko kung paano niya nagawa sa amin ng anak ko na basta na lang ipagpalit sa iba. Pero sinumbatan niya ako. Ako naman daw yung umalis at kami yun ang iwan sa kanya kaya wala akong karapatang magalit. Matagal ka na niyang niloloko, tapos sinasaktan ka rin niya. Lakas naman ng loob niya na sisihin at sumbatan ka. Ay, ate naman. Bakit hanggang ngayon gusto mo pa rin makipagbalikan sa lalaking yun? Hindi ko rin alam ang sarili ko. Alam ko naman na hindi ko deserve na saktan at abusuhin pero parang hindi ko naman kaya mawala siya sa akin. Kaya lang, mukhang wala na talaga. Hindi na maaayos yung pamilya namin kasi may iba na siya. Sorry ate, pero para sa akin, matagal nang sira yung pamilya niyo at kasalanan niya yun. May kasalanan din naman ako. Siguro kasi hindi ako naging sapat sa kanya. Ang sabihin mo, masyado siyang mapaghanap. Kung pwede ko lang talagang pangahan ngayon yung lalaking yun, gagawin ko. May ganti man lang kita sa kanya. O kaya kahit isang malakas na sapak lang ate. Talagang ayaw mong naagrabyado ang ate mo ah. Ayoko talaga. Kaya nga ang saya ko nung naghiwalay na kayo eh. Kaso, nakakalungkot din naman ngayon kasi mukhang di ka pa rin okay. Ang hirap naman kasi maging okay. Hanggang ngayon kasi, mahal ko pa rin siya. Pero kailangan kong kayanin para sa anak ko. Hindi ka naman namin minamadali na maging okay agad ate. Basta kahit na anong mangyari, nandito lang kami ni na mama at papa. Lalo na ako. Pwede mo akong kwentuhan. Makikinig ako kahit na paulit-ulit pa yan. Kapatid mo ko. Karamay mo ko lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Salamat, Errol. Sa totoo lang, gumaan ng konti yung loob ko nung naikwento ko na sa'yo. Walang anuman. Basta kung anumang bumabagabag sa'yo, sabihin mo lang sa akin. Saka malalampasan mo rin yan ate. Nagawa mo at kinaya siyang iwan para sa kapakanan niyong mag-ina. Alam ko wala ako sa sitwasyon mo pero kahit papano, naiintindihan ko kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin makabitaw. Hayaan mo na muna. Iiyak mo lang. Magiging maayos din ang lahat. Aminado ang ate ko na nabulag siya sa pag-ibig at pinagpalit niya yung pagkakataon na makapagtapos ng pag-aaral noong pumayag siyang may mangyari sa kanila ng dati niyang kinakasama. Mula nang bumalik siya sa bahay namin ay walang araw na hindi ko nakita sa mga mata ng kapatid ko yung hiya at pagsisisi dahil sa sitwasyon nila noon ng pamangkin ko. May pagkakataon din na narinig ko siyang umiiyak at nagmamakaawa sa lalaking yon habang kausap niya sa cellphone. Habang pinag-uusapan nila ang tungkol sa pagbabalikan nila. Gusto ni ate na sila ang piliin sa halip na yung bago nitong kinakasama. Dahil doon ay alam kong hindi pa rin nakakapag-move on si ate kahit na naranasan niyang abusuhin at saktan ng taong mahal niya. Nalulungkot din ako para sa pamangkin ko dahil hindi man lang nito mararanasan na magkaroon ng buong pamilya. Pero naniniwala po ako na masyado nang makaluma ang konseptong ito. Para kasi sa akin ay walang silbi ang pagiging buo ng isang pamilya kung meron namang nang aabuso. Hindi dapat ginagawang normal ang pagtitiis sa pang-aabuso sa loob mismo ng tahanan para lamang masabi na kompleto at buo ang isang pamilya. Kaya sang-ayon po ako noong binawin ni na mama at papa si ate sa abusado niyang kinakasama. Galit na galit po ako sa lalaking yon, Papa Dudut. Hinding-hindi ko po siya mapapatawad sa ginawa niya sa kapatid ko at sa anak nila. Napapatanong nga ako sa sarili ko kung bakit may ganong klase ng mga tao. Yun bang nasa kanila na ang pamilya na pinapangarap ng iba pero nagagawa pa rin nilang ipagpalit?
Alam ng parents ko na close kami ni Ate Aida, Papa Dudut, lalo na ni Mama. Kaya nga hindi na bago sa amin na minsan ay napag-uusapan namin yung sitwasyon ng kapatid ko, Papa Dudut. Ma, ako na po maghuhugas dyan. Maupo na lang po kayo at tapusin niyo yung kinakain yung cake. Sigurado ka ba, anak? Opo, saka kayo na rin yung nagluto. Baka mapasma kamay niyo. Mamaya ka na maghugas dyan. Upo ka muna tapos samahan mo ko kumain dito. May isang slice pa kasi ng cake na dala ng papa mo. Ubusin mo na para hindi ko na ilalagay sa ref. Sige po. Kumain na po ba nito si ate? Parang di ko siya nakitang kumuha ng cake kanina. Hindi nga eh. Walang gana yung ate mo. Paborito pa naman niya to. Baka hanggang ngayon malungkot pa rin siya. Ano bang ikalulungkot niya? Yung paghihiwalay nila nung tatay ng anak niya? Opo. Bakit niya ikalulungkot yon? Dapat nga magalit siya sa lokong yun eh. Sabihan ba naman siya na di susustentuhan yung anak nila? Napaka-irresponsableng lalaki. Yun na nga po, ma. Sobrang kapal ng mukha ng lalaking yun. Sarap pangaan. Mabuti pa nga nang makaganti naman tayo doon. Seryoso? Gusto niyo ako makipag-away? Siyempre biro lang. Pero kasi ako yung nasasaktan sa sitwasyon ng ate mo. Sinabi ko nga sa kanya na ireklamo niya yung hindi pagsusustento eh. Pero siya na rin na may sabi na wag na lang gawin yon. Kaya naman daw niya buhayin yung anak nila. Ang lambot talaga ng puso ni ate pagdating sa lalaking yun. Ganun yata talaga kapag mahal mo, ma. Bakit niya mamahalin yung ganong klaseng lalaki? Hindi nga iniisip nung lalaking yun na magiging kinabukasan nilang mag-ina. Hay! Ibang klase. Lakas pa ng loob na ipangalanda ka na pinagpalit niya yung ate mo. Sinabi pa na sina ate naman daw yung umalis at nang iwan. Kaya siguro malakas ang loob na ipagpalit sila. Naaawa talaga ako kay ate kasi hindi niya deserve yun, ma. Kahit naman sino maaawa sa ate mo. Kaya ikaw, wag na wag mong gagayahin yung ganong klaseng lalaki, ha? Si mama talaga. Sumagot ka na lang, Errol. Ma, hindi niyo na po kailangang sabihin yun sa akin. Nakita ko naman po kung paano tratuhin ng lalaking yun si ate. Kaya hindi ko yun gagayahin pag ako naman yung nagkaroon ng pamilya. Pero saka na yung pagpapamilya mo. Ang bata-bata mo pa. Magtapos ka muna ng pag-aaral, ha? Wag po kayong mag-alala. Kasi wala pa naman sa isip ko yun pagkakaroon ng sariling pamilya, ma. Magtatapos muna po ako ng pag-aaral para makapagtrabaho at makatulong sa inyo ni na papa. Nanghihinayang lang talaga ako na hindi na nakatapos ng pag-aaral yung ate mo. Pero ayoko na siyang sisihin ng paulit-ulit kasi nangyari na yon. Ang mahalaga, ligtas na siya mula dun sa mapang-abuso niyang kinakasama. Nagpapasalamat naman po si ate kasi magkakasama na ulit tayo. Lalo na po dahil sa second chance na binigay niyo sa kanya. Matitiis ba naman namin ang ate mo? Anak namin yon. Walang magulang ang kayang tiisin ng mga anak. Tandaan mo yan. Pero sana lang tulungan ni Aida yung sarili niya. Huwag na niyang hangarin na makipagbalikan sa ama ng anak niya kung ayaw niyang tuluyang masira ang buhay nila ng anak niya. Papa Dudut, naiintindihan ko po si Mama dahil magulang siya. Nag-worry lamang siya sa anak niya kaya binawi niya si ate. Doon ko napagtanto na hindi lang pala ako yung nakakapansin na malungkot ang kapatid ko sa paghihiwalay nila ng dati niyang kinakasama. Pero pilit pong tinatago ni Ate Aida yung lungkot na yon para hindi naman makita. Nagpapasalamat siya sa mga magulang namin dahil sa kabila ng lahat ay nagkaayos pa rin sila at tinanggap pa rin siya sa bahay namin. Pero alam namin ni Mama na may kulang pa rin kay ate at hinding-hindi yon mapupunan ng pag-ibig na kaya naming ibigay sa kanya bilang pamilya. Sa kabila ng lahat ay umasa pa rin ako na may magandang mangyayari. Lagi ko pong pinapakita at pinaparamdam kay ate na gaganda rin ang takbo ng mga bagay-bagay. Bukod doon ay mahal na mahal ko ang anak niya.
Kaya naman ang hiling ko lang ng mga panahong yon, kung pagbibigyan pa ng Panginoon na magkaroon ng bagong tatay ang pamangkin ko, sana ay yun na talaga ang lalaking magmamahal ng totoo sa kanila ng ate ko. Hiniling ko noon na kung may darating man sa buhay ng ate ko, sana'y hindi na siya saktan o ipagpapalit sa iba, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong mga panahon na nagtatrabaho si Papa sa pabrika sa Pasig bilang machine operator, pananahi naman ng shorts, sando at bestida ang pinagkakabalahan ni Mama. Wala ba kaming negosyo noon o pwesto sa Tiangge, Papa Dudut? Laging sinasabi ni ate na gusto niyang magkaroon ng negosyo para sa mga magulang namin kapag nakapagtapos na siya ng pag-aaral at nakapagtrabaho. Pero hindi na yun natupad noong nabuntis siya at nagkaanak. Kaya siguro sumama rin ang loob sa kanya ng mga magulang namin dahil hindi biro ang tuition na ginastos nila para sa pag-aaral ni ate noon sa kolehiyo, na nabaliwala lang noong tumigil siya at nag-asawa ng maaga. Kaya yung pag-aaral ko na lamang po ang pinagtuunan ng pansin ng mga magulang namin, pero nahirapan pa rin kami noong naaksidente si Papa. Nabangga po ang sinasakyan niyang motor ng isang truck, dahilan para maapektuhan ang kanang binti niya. Ilang buwan din po siyang nag-therapy at doon napunta halos ang lahat ng perang inipon ng mga magulang namin. Nung umuwi si ate sa bahay namin ay naghanap siya ng trabaho para makatulong sa mga gastusin. Si Mama nag-alaga sa anak niya at tumutulong din po ako kapag wala akong pasok sa eskwelahan. Nagtatrabaho po bilang store clerk at cashier sa isang shawarma store sa mall ang ate ko. May mga pagkakataon na yung sweldo na niya ang bumuhay sa amin ng ilang buwan. Siya rin ang nagbibigay sa akin ng baon sa school at paggastos para sa mga projects ko. Mabuti na lamang at scholar ako sa isang university sa Maynila. Wala naman pong reklamo si ate kahit na hindi gaanong kalaki ang kinikita niya. Lagi niyang sinasabi na gagawin niyang lahat para makabawi sa amin na pamilya niya, Papa Dudut. Errol, kunin mo na tong baon mo. Ha? Binigyan mo na ako, di ba? Oo, pero dagdag mo na lang doon kasi nabanggit mo nung nakaraan. Diba sabi mo may project kayo? Baka maubos allowance mo kung dun mo kukunin. Kaya sige na, kunin mo na to. Wag na, ate. Anong wag na? Pagkakasyahin ko na lang yung binigay mo. Nakakaiya na rin kasi. At bakit ka naman mahihiya sa akin, ate mo ko? Kaya tanggapin mo na yan. Alam ko naman yun, pero may pangangailangan ka rin. May pinagkakagastusan kayo ng anak mo. Malaking bagay na nga yung sa'yo galing yung allowance ko eh. Dapat lang napagkasyahin ko yun. Responsibilidad kita, Errol. Kaya hindi mo kailangan mahiya sa akin. Tsaka kahit papano naman, may naitatabi ako para sa amin ng anak ko. Ikaw na rin kasi nagbabayad ng mga bills natin dito sa bahay, ate. Tapos sagot mo na rin mga pagkain natin mula nung di na makapagtrabaho si Papa. Dapat siguro talaga ituloy ko na yung plano ko. Planong ano? Maghanap ng part-time job para makabawas na sa gastos mo yung allowance ko. Mag-working student ka? Oo, pwede naman yun kasi di naman mahigpit sa school namin. Pero kaya mo kaya? Si ate naman, syempre kakayanin. Ang ibig kong sabihin yung pagsasabayin mo yung pag-aaral at pagtatrabaho. Demanding ang kolehiyo. Diyan pa lang sa kurso mo, inaabot ka pa nga na madaling araw kakaaral. Baka kapag nag-part-time job ka, mahati yung atensyon mo sa pag-aaral mo at bumaba naman yung grades mo. Hindi ko pa rin naman pababayaan yung pag-aaral ko. Alam ko, pero minsan madali lang yung sabihin. Pero kapag nagtatrabaho ka na, may punto na mapapabayaan mo pa rin yun. Tingnan mo ko, hindi na nakagraduate kasi pinili ko mag-asawa. Akala ko kapag nanganak ako, makakabalik ako sa pag-aaral. Makakapagtapos ako tulad ng pangarap sa akin ni na Mama at Papa. Pero hindi ko na nagawa kasi sobrang nakakapagod maging nanay. Hanggang sa nawala na lang din ako ng gana. Wala namang imposible, ate.
Hindi pa lang siguro ngayon yung tamang panahon para bumalik ka sa pag-aaral. Pero darating ka rin dun. Pero sa ngayon, hayaan mo na rin ako na tulungan kang mapagaan yung sitwasyon natin kahit papaano. Alam ko rin na gusto mo lang tumulong na mapagaan yung pamumuhay natin. Na-appreciate ko yon, pero maniwala ka. Ang laki na nung naitutulong mo sa akin kasi nandyan ka. Nakikinig ka sa mga kwento at kadramahan ko sa buhay. Si Mama, siya yung nag-aalaga sa anak ko kapag nasa trabaho ako. Ikaw rin, inaalagaan mo yung pamangkin mo, kaya mahal na mahal ka nung batang yun eh. Wala ngang bukang bibig kundi ikaw. Pamilya tayo ate. At ang pamilya nagtutulungan, nagdadamayan. Kaya nga hayaan mo na lang muna ako na makatulong sa pamilya natin. Diyan ka na lang muna mag-focus sa pag-aaral mo. Pag nakatapos ka na, magtatrabaho ka rin naman. Huwag mo madaliin yung bagay na yun. Tsaka kayang-kaya ko pa naman eh. Kaya bilib talaga ako sa'yo ate. Sus, bolero. Alam mo, sa lahat ng mga maling desisyon ko sa buhay, yung anak ko lang yung tama. Hinding-hindi ko pagsisisihan na dumating siya sa buhay ko at naging nanay niya ako. Kaya nga, araw-araw ako nagsusumikap sa trabaho para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Siya yung lakas ko, Errol. Pag nagkaanak ka na, mas maiintindihan mo yung pinanggagalingan ko. Naiintindihan ko naman kahit paano ate. Kaya nga proud na proud kami sa'yo. Tapos ngayon, halos ikaw lang yung inaasahan namin. Lalo na sa mga gastusin natin sa bahay. Pangako, babawi ako. Kapag nakagraduate ako at nakapaghanap ng trabaho, ako naman yung tutulong sa'yo at sa pamilya natin. Salamat ha. Kung wala kayo, baka nabaliw na ako. Walang anuman ate. Mahal ka namin eh. At hindi ka namin kayang tiisin. Hindi ko lang alam yung gagawin ko nun kasi masyado akong nabulag sa pagmamahal ko sa maling tao. Malaki rin yung pagsisisi ko kasi sinuway ko nun sina Mama at Papa. Wala naman silang hinangad kundi mapabuti ako pero naging matigas ang ulo ko. Ano ka ba ate? Tapos na yun. Hindi mo kailangang paulit-ulit na sisihin yung sarili mo. Salamat talaga, Errol. Pero kunin mo na kasi tong pera. Sige ka, pag hindi mo to kinuha magtatampo ko. Pambihira naman oh. Nang guilt trip ka pa talaga. Sige na kasi. Papa Dudut, ganon ko kamahal si Ate Aida at hanga ako sa ipinakita niyang pagmamahal para sa anak niya. Hindi ko po kasi may imagine yung hirap na pinagdadaanan niya lalo na at mag-isa lamang niyang tinataguyod ang pamangkin ko. Kaya naman gano'n na lamang kataas ang respeto ko sa kanya. Proud ako sa kanya at sa lahat ng mga solo parent. Wala po akong ibang hiling noon kundi ang ingatan at gabayan siya ng Panginoon. Hindi lang kasi anak niya ang inaalagaan niya kundi kami rin nina Mama at Papa. Kaya naman nangako ako noon sa sarili ko na magsisikap akong makapagtapos ng pag-aaral para magbunga yung pagsasakripisyo ng kapatid ko. Hindi nga nagtagal ay nakagraduate po ako bilang cum laude sa kursong secondary education. Nakapasa rin ako at nakakuha ng lisensya sa pagtuturo. Hanggang sa nakapagtrabaho ako sa isang pampublikong paaralan. Masaya po ako kasi natutulungan ko na po noon ang pamilya namin lalo na sa mga gastusin sa bahay. Hindi na rin po kasi nakabalik sa trabaho si Papa dahil sa kondisyon ng binti niya. Gumaling naman po siya pero hindi na niya kayang tumayo ng matagal tulad ng lagi niyang ginagawa noong nasa pabrika pa siya. Naging malaking dagok ang nangyaring yon para sa tatay namin pero hindi po namin pinaramdam sa kanya na pabigat siya sa amin. Kaya naman noong makaipon ako ng kaunting pampuhunan ay bumili ako ng isa pang makinang pantahi at mga tela para kay Papa. Tinuruan po siya ni Mama na manahi para mas madagdagan yung mga damit na shorts na binebenta nila. Nakakatuwa dahil kinahiligan naman yon ni tatay at naging bonding na rin nila yon ni Mama habang kumikita. Pero Papa Dudut, isa na namang pagsubok ang dumating sa pamilya namin na masasabi kong nagpabago ng pananaw ko sa buhay.
mamamatay, Aida. Tigilan mo nga yung kakasabi mo ng ganyan. Pati tuloy ako naiiyak na rito. Ate, tama si Mama. Hindi ka pa mamamatay. Alam ko naman na lahat tayo doon din ang punta pero ayoko pa, Ma. May anak ako. Kaya nga magpapagamot ka. Tama si Errol. Saka mas mabuti ng maaga mong nalaman yung sakit mo. Hindi yung kung kailan malala na. Anong mas mabuti doon, Ma? Malala na rin naman yung sakit ko. Tsaka ang mahal-mahal ng dialysis ko, alam nyo lang. Magkakanda kuba-kuba ako sa pagtatrabaho. Tapos, doon lang din pala mapupunta. Parang ang hirap naman tanggapin noon. Tutulungan ka namin, ate. Di ba, Ma? Tutulungan natin si ate. Oo naman. Kahit naman papano may naipon kami dun sa maliit naming negosyo ng papa nyo. Pero Ma, nakakahiya. Anong nakakahiya doon? Anak ka namin. Saka sabi mo ayaw mo pang mamatay, di ba? Oo naman po, kasi maliit pa yung anak ko. Kawawa siya kapag nawalan siya ng nanay. Kaya nga magpapagamot ka. Tutulungan ka namin ni Errol. Hindi ka na dapat mahiya kasi pamilya mo kami. Hay, ewan ko ba naman sa'yo't bigla mong naisip yung hiya-hiya na yan? Kung bakit kasi sa dinami-dami ng tao, ako pa talaga yung tinamaan ng sakit na to. Marami namang mga masasama dyan. Yung mga kriminal, sana sila na lang. Wala naman silang binubuhay na anak eh. Hindi rin kami makapaniwala na magkakasakit ka ng ganyan, ate. Akala kasi namin gagaling ka rin pag nakapagpahinga ka pero iba na pala. Nakakabigla talaga. Pero naniniwala ako na pagsubok lang to sa'yo ng Panginoon para maging mas matatag ka, anak. Kaya wag na wag kang susuko. Wag na wag kang magpapatalo sa sakit mo. Susubukan ko, Ma. Pero nahihirapan pa rin po kung tanggapin ito. Kasama mo naman kami, ate. Hindi ka mag-isang lalaban dyan sa sakit mo kasi nandito kami ni na Mama at Papa. Pati yung anak mo, hindi ka namin iiwan. Thank you, Errol. Hindi ko alam yung gagawin ko kung sakaling wala kayo. Hindi ka namin pababayaan. Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Sundin mo lang yung sinabi sa'yo ng doktor. Iwasan mo yung mga pagkain at inumin na bawal sa'yo. At magpagamot ka para bumuti yung pakiramdam mo. Para naman kayong doktor magsalita, Ma. Siyempre, nag-aalala ako sa'yo. At gusto kong alagaan ka kasi anak kita. Kaya huwag ka na masyadong mag-alala kasi nandito kami para sa iyo, ate. Basta ipangako mo sa amin na lalaban ka para sa anak mo. Siyempre marami pa kayong pagsasamahan. Nung nakaraan nga nabanggit niya sa akin kung gaano kanya kamahal. Talaga? Oo, nagkwentuhan kasi kami. Tinanong ko siya kung ano yung pangarap niya. Gusto niya raw maging piloto. Kasi gusto mo raw makasakay ng eroplano kaya sabi niya siya yung magmamaneho. Nakakatuwa talaga yung apo ko. Napakabibo. Kanino pa po ba magmamana yung apo nyo? E di sa tito. Ay nako. Akala ko sasabihin mo sa akin nagmana. Joke lang. Sa'yo talaga mana yung anak mo, ate. Sa akin lang pagdating sa kapugian. Kitang-kita ko sa mga mata ni Ate Aida ang matinding takot noong sabihin niya sa aming may chronic kidney disease siya. At malala na yon dahil kinakailangan na niyang sumailalim sa dialysis. Pero higit pa roon yung takot niya dahil meron po siyang anak na maiiwan sakaling hindi bumuti ang kalagayan niya, Papa Dudut. Napakabata pa po ng pamangkin ko para maulila sa ina. Kaya naman ramdam namin ang matinding sakit at pangamba sa mga salita ni Ate Aida. Ang totoo ay nagpapakatatag lamang ako pero nadudurog na rin ang puso ko ng mga sandaling yon. Kaya nga kahit papaano ay ginagawa ko ang lahat para gumaan yung usapan namin. Sa kabila ng lahat ay pamilya pa rin naman ang magdadamayan. Yun po ang laging sinasabi sa amin ni na Mama at Papa. Kaya naman napanatag ang loob namin ng kapatid ko. Pero alam ko na nandun pa rin yung takot sa puso ni Ate Aida. Bukod kay Mama, ako po ang kasakasama ni Ate sa mga dialysis niya.
Ako na rin po ang nagsilbi niyang kanang kamay sa bahay namin, lalo na't marami na siyang mga bagay na hindi kayang gawin. Malaki po ang ibinagsak ng katawan ni Ate Aida, namayat siya ng sobra. Pero siya pa rin yung kapatid ko na positibo at walang reklamo. Hindi po nawawala ang paniniwala ko na magiging maayos din ang lahat, Papa Dudut. Hanggang sa nakapagdesisyon po ako na handa kong ibigay ang isa kong kidney sa kapatid ko para madugtungan pa ang buhay niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong una ay tinanggihan po ni Aida ang suhestyon kong sumailalim kami sa kidney transplant dahil maapektuhan noon ang kalidad ng pamumuhay ko. Sinabi niya sa akin na bata pa raw ako at marami pa akong pwedeng gawin na posibleng hindi ko na magawa sakaling maoperahan ako. Pero para sa akin lahat ng mga bagay na yon ay walang saysay kung mawawala siya, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po ang kapatid ko at wala akong kayang hindi gawin para sa kanya. Kaya naman sa huli nakumbinsi ko po siya at ang mga magulang namin na i-donate kay ate ang isang kidney ko. Hindi ko na po i-detalye ang proseso pero naging successful naman po ang operasyon. Pero syempre under observation at strict monitoring pa rin po si Ate Aida hanggang sa tuluyan nang nakapag-adjust ang katawan niya sa bagong kidney na meron siya. Ako naman ay sinunod ko lamang ang payo sa akin ng doktor at hindi rin naman nagtagal ay nakapag-adjust na rin po ako. Nakabalik na rin ako sa pagtuturo at masasabi kong wala akong pinagsisihan sa naging desisyon ko, lalo na noong nakikita kong unti-unting bumabalik ang sigla ng pangangatawan ng ate ko, Papa Dudut. Laging sinasabi ng mga magulang namin na pareho kami ng kapatid ko na biyaya sa isa't isa. Kaya naman masayang masaya sila, Papa Dudut. Kamusta na pakiramdam mo, ate? Mabuti. Pero masakit pa rin ang tahi ko. Nakatulog ka ba ng maayos? Oo. Ikaw? Oo naman, ate. Kanina ka pa ba gising? Oo, kanina pa. Tapos nagbabrowse lang ako sa Facebook habang natutulog ka. Ay, sabi pala ni Mama, uwi lang daw siya sa bahay kasi isasama niya anak mo pagbalik niya rito. Gusto ka na raw makita. Sabado naman bukas kaya walang pasok. Gusto raw matulog dito. Mabuti nga, isang kwarto na lang tayo at may space pa naman dun sa upuan para sa mga bisita. Kaya nga eh. Ilang araw na rin tayo rito. Sana naman makalabas na tayo. Huwag kang magmadali. Dapat okay na talaga yung katawan natin bago tayo makalabas dito. Hindi mo ako masisisi. Feeling ko kasi ang tagal-tagal ko nang nandito sa ospital. Akala ko nga hindi na ako makakalabas ng buhay dito eh. Huwag mo naman sabihin yan. Akala ko lang naman. Nung operation day kasi, grabe yung kaba ko. Mukha lang akong kalmado pero kinakabahan talaga ako noon. Pero syempre, nagdasal ako na sana maging ligtas tayong dalawa. Lalo ka na kasi napakabuti mong kapatid. Salamat sa pag-donate mo sa akin ng isang kidney mo ah. Malaking bagay yun para madugtungan pa ang buhay ko. Hindi ko alam kung paano kita mababayaran. Habang buhay kong tatanawin na utang na loob yung ginawa mo. Hindi naman ako naniningil kaya wala kang kailangang bayaran sa akin, ate. Ginawa ko yun kasi mahal kita. Magkapatid tayo. Laging sinasabi ni na Mama at Papa na magtulungan daw tayo. Na magdamayan sa oras ng pangailangan. Kaya sinusunod ko lang yung bilin nila. Ay, ako rin naman, natakot nung bago tayo operahan. Nagdasal din ako. Sabi ko, kung may mawawala sa atin, sana ako na lang. Wag na ikaw. Ano bang pinagsasasabi mo? Siyempre kasi may anak ka, ako wala. Kung mawawala ka, paano na lang yung pamangkin ko, di ba? Hindi porke wala ka pang anak, hindi na mahalaga ang buhay mo. Baliw ka talaga. Baliw na akong baliw.
Pero buti na lang kasi mabait pa rin ang Panginoon. Wala siyang kinuha sa atin. Pareho niya tayong iniligtas. Isa pa, nagdasal talaga sina Mama at Papa para sa ating dalawa. Iba talaga yung kapangyarihan ng dasal ng mga magulang. Lagi tayong nililigtas. Kaya nga masayang masaya sila, ate. Ako rin, masayang masaya. Wala akong ibang hiling kundi maging maayos na yung pakiramdam mo. Yun din ang gusto kong mangyari sa atin. Para makabalik ka na sa pagtuturo. Malamang, miss na miss ka na ng mga estudyante mo. Miss ko na rin sila. Alam mo, proud na proud talaga ako sa iyo, Errol. Kasi tinupad mo yung pangako mo na makakagraduate ka. Tapos naging teacher ka at nakakapagturo na. Lagi kang pinagmamalaki ni na Mama at Papa. Siyempre, ganun din ako. Ikaw ba naman ang magkaroon ng kapatid na teacher? Marangal na propesyon kaya ang pagtuturo. Mahal na mahal ko ang pagiging teacher, ate. At masaya ako sa ginagawa ko. Pero nakakatawa lang kasi kahit ako mismo, may natutunan eh. Ano naman yun? Tungkol sa unconditional love. Na may mga bagay pala akong kayang gawin hindi lang para sa mga magulang natin, kundi para sa'yo na rin kasi kapatid kita. Natutunan ko rin na sulitin yung bawat sandali. Magpasalamat sa may kapal, sa mga biyaya kahit na hindi madali yung buhay natin. Kasi hindi natin alam kung kailan niya tayo kukunin. Pangalawang buhay na natin to. At gusto ko yung gamitin sa mas makabuluhang gawain na kasama kayong lahat. I-enjoy naman natin yung buhay, ate. Tama ka. May natutuhan din ako sa nangyari. Dati ayoko na lagi nagpipicture kasi nakukornehan ako. Tanda ko nga na sinabi mo yan nung pinipicturan ko kayo ng anak mo nung kumain tayo sa labas. Sabi mo nga corny at tama na yung isa. Pero makulit ako. Gusto ko kasi maraming pictures. Oo, pero natutuhan ko na wala namang kaso yun. Kasi yung mga picture na yun naman pwede nating balik-balikan para ipaalala yung mga simpleng memories natin. At tulad mo, gusto ko rin mas enjoyin yung buhay. Papadudot nag-aral po si Ate Aida bilang virtual assistant at hindi nagtagal ay nakapagtrabaho siyang muli. Less hassle po yun dahil nasa bahay lamang siya at hindi kailangang bumiyahe, papasok at pauwi mula sa trabaho. Tapos nakakapag-bonding at naasikaso rin niya ang anak niya. Binigyan din po niya ng perang pangpuhunan ng mga magulang namin para makapag-expand ang negosyo nila. At yun na nga po yung tilahan at tindahan nila ng mga damit at punda sa Taytay, Tiangge. Doon na po nagsimulang umasenso ang pamilya namin dahil sa pagtutulungan namin. Lumipas pa po ang ilang taon at naging maayos po ang takbo ng lahat. Nagtuloy-tuloy ang mga biyaya na dumarating sa pamilya namin at sa kabuhayan namin. At walang hanggan po ang pagpapasalamat ng mga magulang namin sa Diyos. Lalo na sa pagkakaloob ng ikalawang pagkakataon upang madugtungan ang buhay ni Ate Aida. At pagkatapos ay natupad din ang panalangin namin ni Mama na sana'y makatagpo si Ate ng isang lalaki na magmamahal sa kanila ng anak niya. At yon ay sa katauhan ng boyfriend niyang si Mike. Isang araw ay meron pong binalita sa amin si Ate Aida. Dahilan para lalo po kaming maging maligaya para sa kanya. Ma, nasan po si Papa? Ay nako, yung papa niyong yon ang aga matulog. Malamang nandun na sa higaan, naghihilik na. Teka, bakit mo nga pala hinahanap ang papa mo? May sasabihin po sana ako sa inyo. Sa amin mo na lang sabihin, ate. Oo nga, makikinig naman kami ni Errol. O sige. Paano kung sabihin ko mag-aasawa ulit ako? Papayag po ba kayo? Ha? Ibig sabihin, nag-propose na si Kuya Mike? Oo at hindi lang, Aida. May pasuspense ka pa eh. Pero sagutin niyo muna yung tanong ko. Malamang papayag kami. Nasa tamang edad ka na naman. Saka alam naming mabait at mapagmahal yung boyfriend mo.
Ay, hindi ba, Errol? Opo. Ano na ate? Nag-propose na ba si kuya sa'yo? Tada! Oo. Tingnan niyo yung daliri ko. Ayan yung singsing oh. Tingin nga. Aba, oo nga. Tingnan mo yung singsing ng ate mo. Ang ganda, di ba? Oo nga ma, bagay na bagay kay ate. Pero kailan pa siya nag-propose? Kanina lang, dun sa date namin. Kaya pala tanong ng tanong sa akin tungkol sa kasal. Kung saan ko raw gustong ikasal. Kung sa simbahan, sa beach ba o garden wedding tulad ng mga artista. Hindi ka man lang ba nagtaka? Hindi. Hay nako, palibasa, yan yung bagay na hindi ginawa sa'yo nung dati mong kinakasama. Kaya deserve na deserve mo yan, nak. Yung pakasalan. Thank you, Ma. Tama si mama. Masaya kami para sa'yo kasi nahanap mo na yung lalaking magmamahal sa'yo at sa anak mo. Yun bang makakasama mo habang buhay? Kasi pakakasalan ka at may plano para sa future nyo. Oo nga po eh. Masayang masaya po ko kasi dumating siya sa buhay ko. Hindi ko po akalain na mabibigyan pa ako ng second chance na magmahal ulit. Bonus pa yung kasal ko kaya excited na po ako. Excited na rin kami para sa'yo, nak. Siguradong matutuwa yung papa mo kapag nalaman na ikakasal na ang unika iha niya. Alam mo namang mahal na mahal ka nun. Siguradong iiyak yun pag nakita niyang nakasuot ka ng wedding gown. Sigurado po yan, Ma. Si Papa pa ba? Congratulations Ate Aida! Congratulations, nak. Thank you, Ma. Thank you, Errol. Payakap nga po sa inyo. Naiiyak ako eh. Ay, bakit ka naman umiiyak? Wala lang po. Natutuwa lang. Payakap na po. Sige, yakap na. Errol, sumali ka rito. Sige na nga, kahit ang corny tingnan. Anong corny? Joke lang naman po ma. Ay, ang lalaki na ng mga anak ko. Parang kailan lang ang liliit nyo pa. Basta mga anak, proud na proud kami sa inyo ng papa nyo. At mahal na mahal namin kayo. Pagkalipas po ng 6 na buwan ay kinasal na si Ate Aida at ang boyfriend niya, Papa Dudut. Intimate garden wedding ang kasal at sobrang saya po ng kapatid ko. Masayang masaya din po mga magulang namin at napaiyak nga si Papa tulad ng inaasahan namin. Kahit naman ako ay hindi na rin napigilan ng pagiging emosyonal. Pero hindi ko lang pinahalata dahil baka tuksuhin nila ako. Wala pong pagsidla ng saya at pasasalamat sa puso ko. Dahil sa wakas ay nakamit na ni Ate Aida yung happy ending sa piling ng lalaking mahal niya at mahal siya. Sobrang deserve niya ang ganong klase ng pakiramdam. Sa kasalukuyan ay nasa mabuting kalagayan naman po kaming pareho ni ate at syempre marami pong nagbago sa lifestyle namin. Pero lahat ng yon ay sinunod namin para mas mapangalagaan at maingatan ang ikalawang buhay na pinagkaloob sa amin ng may kapal. At kahit na malayo na kami sa isa't isa dahil sa ibang bansa na ako nakatira ngayon, palagi ko pa rin pong naaalala ang pamilya ko na nasa Pilipinas. Hindi po naputol ang komunikasyon namin, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at marami pong salamat kung sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay namin. Sana rin po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. More power and God bless. Sa Barangay Love Story sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay Errol. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang bipolar na pag-ibig ay parang roller coaster.
Nakakakilig sa taas, nakakakaba sa biglang bagsak. At minsan ay mapapaisip ka kung tama bang sumakay. Nabubuhay ito sa matinding emosyon pero nangangailangan ng todo pasensya, pangunawa at dapat ay balanse para hindi masira. Ikaw kabarangay, kakayanin mo bang sumakay sa ganitong uri ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, hindi ko pa nasisimula ng sulat ko na ito pero nag-aagaw na ang buhos ng luha at sipon ko. Hindi ko po kasi mapigilang mag-emote habang nire-rewind sa utak ko ang lahat ng masakit na pinagdaanan ko para lamang ma-share sa inyo. Ako po si Ika, certified probinsyana. Simula pagkabata para na akong may phobia sa salamin kasi tuwing titingin ako, parang sinisigawan ako ng mundo. Unfair ako sa iyo, deal with it. Imagine, ang bata ko pa. Pero marunong na akong mag-self-pity. Hindi kasi ako pasok sa beauty standards tapos ay bonus pa na hobby ng kalaro ko at kaklase ko ang gawing stand-up comedy material ang itsura ko. Buti na lamang nanay ko ang #1 fan ko. Lagi niyang sinasabi na anak maganda ka, sila lang ang bulag. Ang sweet hindi ba? Pero let's face it. Alam naman nating lahat na walang pangit sa mata ng isang ina. Kaya habang nasa mundo pa ako ay tinitibayan ko ang loob ko araw-araw. Sabi ko nga anong laban ng insecurities ko kung naliligo ako araw-araw at walang amoy putok. Panalo na yan. Dahil nga sa pambubuli napaaga ang pag-develop ng superpower ko. Self-love with a touch of humor at katalinuhan. Kung hindi man ako visual sa paningin nila, di paponggahin na lang ang utak ko. Kaya papadudot consistent honor student ako. Habang ang mga bully ko hanggang doon na lang sa likod ng class picture habang ako ay bida sa harapan. Hawak ang medalya. Eventually, nagkaroon ako ng mga kaibigan na hindi na pinapansin ang physical ko. Sila ang katuwang ko sa tawanan, iyakan at mga asaran. Pero habang sila ay may mga high crush moments, ako ay taga-abot lang ng sulat at audience ng love story nila. Nung nagkaedad pa ako, sabi ko ay baka destiny ko na lang talagang maging professional tita. Pero isang araw ay dumating si Nathaniel. Gwapo, mabait at parang leading man sa teleserye ng buhay ko. Crush ko siya, Papa Dudut. Sa isip ko ay siya na ang sagot sa dasal ko. Pero sa table namin parang Tita Ika talaga ang vibes ko sa kanya, Papa Dudut. Okay lang naman ang pag-aaral mo? Ayos naman po. Kayo po? Aray, grabe ha. Sobrang sakit ng likod ko. Hala, bakit po? Mas lalo akong tatanda sa kakapo mo. Rika ang pangalan ko, pero tawagin mo na lang akong Ika. Para medyo naman maiba. Nakakahiya naman po. Ika. Ay, sorry. Ang hirap pala magtanggal lang po. Naku, sanayan lang yan, Nathaniel. Sasanayin ko yung sarili ko, huwag kang mag-alala. Ayan, kaya mo naman pala. Sabi ko na matalino ka. Mabilis ka matuto. Ikaw talaga. Funny ka. It's more fun in the Philippines, di ba? Kaya masaya lang tayo. Love Philippines na ngayon. Hindi ka na updated. Oo nga pala. Kaya kailangan magmahalan na tayo. Uy, grabe ka naman, Nathaniel. Huwag ka magbiro ng ganyan. Seryoso ako, di naman ako nagbibiro eh. Sme, baka magkasala ako sa'yo. Lasya, anong kasalanan sinasabi mo? Ano? Kasi naman pinapakaba mo ko, Nathaniel. Ang gwapo mo kasi. Ikaw talaga. Pero totoo naman maganda ka. Saan banda? Sa panaginip? Uy, wag mo akong bulahin, ha? Hindi ako bolero. Tsaka ayoko maging sinungaling. Di naman ganun kapangit itsura mo Pero pasok pa rin
rin sa pangit. Eto, makinig ka. Hindi naman sa lahat ng bagay tinitingnan yung panlabas. Para sa akin, mas importante yung kalooban. Maganda yung kalooban mo. At yun ang nakikita ko sa'yo. Kaya maganda ka para sa akin. Talaga ba? Para namang naiiyak ako sa mga sinabi mo. Sa gwapo mo na yan, nakita mo talagang kagandahan ng loob ko. Kasi ikaw yung tipo ng tao na may lalim kausap. Naku, dahil lang sa matanda na ako. Siguro nga, pero gusto ko yung personality mo. Hindi tulad ng kaedad ko na puro pa-cute. Ayoko ng ganun. Mas maganda yung tulad mo. Ay, susme, Nathaniel. Baka takihin na ako sa puso sa sinabi mo. Grabe ka naman. Bakit ka naman naatakihin? Sa totoo lang, Sige na, Ika, sabihin mo na. Huwag mo akong binibitin. pwede ko ba makuha ang Facebook account mo? Doon ko na lang sasabihin. Niya kasi ako eh. Ikaw talaga, nahihiya ka pa. Pero sige. Eto. Ayan, i-add kita ha. Accept mo ako ha. Oo naman. Malakas ka sa akin eh. Thank you! Naku, kailangan na nating ubusin tong food sa plate natin. Lalamig na to. Oo nga. Tara, ubusin na natin to. Para nag-slow motion ang lahat, Papa Dudut. Yung tipong bawat segundo ay feeling ko ay nasa romantic drama ako. At si Nathaniel ang bidang leading man ko. Ang dinner na yon ay parang walang ending. Pakiramdam ko ay prinsesa ako sa harap ng prinsipe ko. Pero hindi fantasy kasi nakadilat ako buong oras. At grabe, nang inaccept niya ang friend request ko para kong sumabog sa kilig. Nag-flashback bigla ang teenage years ko kahit na 30 na ako. Ang pinaka nakakakilig, yung nag-offer siya na ihatid ako pa uwi. Aba, sinong tatanggi doon? Siyempre, umangkas ako sa motor na hiniram pa niya at nung humarurot kami sa kalsada ay hindi ko napigilan ang mahigpit na yakap. Kung pwede lang na ilipat ang bahay namin sa kabilang probinsya ay ginawa ko na. Pero ayon, kahit na bitaw mode ako pag uwi ay tuloy pa rin ang chat namin sa social media. Walang araw na hindi kami nagsisend ng message at kumustahan sa isa't isa. Dahil dito'y napatingin ulit ako sa salamin. Rika, ano bang nangyari sa'yo? Tanong ko sa sarili ko. Aba, nagbi-makeup na rin ako para kahit papaano magmukhang fresh sa mga date namin. Fast forward. Nung nag-date kami ay napansin niya na nag-makeup ako. Nagustuhan niya naman. At pagkatapos ng date namin ay hinatid niya naman ako sa bahay. Dito hindi na napigilan ang katawang lupa ko at may nangyari sa aming dalawa, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon, naramdaman kong totoo pala yung sinasabi sa pelikula na you are beautiful in someone's eyes. Si Nathaniel, ang gwapo kong knight in shining armor, ay minahal ako. Hindi dahil sa itsura ko kundi dahil sa kung sino ako. Ang init na mga yakap niya, ang pangaangkin niya, para kung nasa ulap. Paulit-ulit naming pinatunayan sa kama na may spark talaga kami, Papa Dudut. Pero tulad ng sabi nila, hindi lahat ng maganda ay pangmatagalan. Unti-unting lumabas ang dark side ni Nathaniel. Sa bawat dalaw niya may kasamang hingi. Una, pera para sa rent ng motor. Sunod ay pang tuition. Tapos pang project. Hanggang sa patina sa pamilya niya ay ako na rin ang sponsor. At kahit halata naman na parang pineperahan niya ako ay hindi ko magawang magalit. Mahal ko si Nathaniel at binigay niya naman ang pangangailangan ko. Hindi naman ako lugi, sabi ko. Pero dumating din sa punto na sobrang komportable na niya. Nagdadala na ng barkada sa bahay ko, lasing paminsan at syempre may kasama pang hingi ng pambili ng alak. Sa bawat tagay nila para akong natutuyuan ng dignidad, Papa Dudut. Salamat talaga sa pabanlaw mo, mahal ah. Talagang love na love mo ako. Mahal, pwede ba? Last na to. Bakit naman last na to?
ilang beses na kitang pinagbigyan, Nathaniel. Pero please, wag naman dito sa bahay ko. Mahal, alam mo naman wala akong ibang bisyo eh. Nagkakasiyaan lang naman kami. Konting inuman lang naman to. Pampalipas ng stress. Gets ko naman. Pero hindi ko kasi gusto na may iba kang dinadala dito. Gusto ko naman ng konting privacy, mahal. Mahal, hindi naman sila iba sa akin eh. Mga pinsan ko naman yung mga dinala ko dito. Kaya nga nandito kami kasi katatapos na ng exam namin. Maganda dito sa bahay mo. May libreng pa-video okay pa kami. Tapos ang ganda pa ng smart TV mo. Aircon pa dito. Pero please, last na to ha. Pero hindi ba pwedeng respetuhin mo naman yung gusto ko? Alam mo namang may trabaho ako, di ba? Magtuturo pa ako. Eh sabi mo hindi ka naman magtuturo ngayon. Kaya nga ako nagdala ng konting saya dito eh. Gusto ko kasing magpahinga. Pero sa ganitong ingay, paano ko magagawa yun? Ay, teka sandali. Mga bro, pakihinaan nyo nga yung volume. O yan, pinahinaan ko na sa kanila. Mahal naman eh. Oo na, sige na, last na to. Di na ako magdadala dito ng mga kainuman ko. Parang lumalabas tuloy, pinagdadamutan mo ako. Hindi ako madamot. Alam mo yan. Hindi lang talaga ako sanay na may ganito sa bahay. Gusto ko lang ng tahimik, maayos na bahay. Yung ganun, ayoko rin na madalas kang umiinom. Bata ka pa eh. Hindi nakakabuti yan. Ayaw mo ba nun? Pagka ganito, mas matagal, tsaka mas masarap. O alam mo na ibig ko sabihin, Mal. Ikaw talaga? Dinadaan mo na naman sa ganyang usapan eh. Eh kasi alam ko naman na gusto mo to. Gusto mong inahalik-halikan kita. Gusto mo yung inaangking kita. Di ba? Pwede bang hinaan mo yung boses mo? Marinig nila sa sala, ano ka ba? Di nila tayo maririnig. Huwag kang mag-alala, mahal. Ang bahala sa'yo. Basta ako, hindi ako magsasawa sa'yo. Hinding-hindi. Ikaw lang gusto ko. Lagi. Totoo ba talaga yan? Totoong totoo. Ano bang tawag mo sa ginagawa ko? Sa ginagawa natin. Mahal kita kaya nandito ako sa'yo. Ang totoo nga niyan, gusto ko nga mag-live-in na tayo eh. Kaso ikaw ayaw mo pa. Baka naman katawan ko lang gusto mo sa akin ha. Mahal, hindi ganun. Ano ka ba? Alam mo naman na marami pa akong responsibility. May mga kapatid akong pinag-aaral. Ayoko madagdagan ng malaking obligasyon. Kaya ayoko pang mabuntis mo ko. Kaya nga uminom ka ng pills para hindi kita mabuntis. Pwede naman yun eh. Baka ayaw mo lang talaga. Dali-dali solusyonan ng problema. Kasi mahal, kung ako tatanungin, gusto ko na maging tayong dalawa na hanggang dulo. Mahal naman. Basta mahal kita, yun ang tatanda mo. Ha? Kaya ipaparamdam ko yun sa'yo. Palagi. Ngayon, paliligayahin muna kita. Mahal, baka marinig ka nila. Di nila tayo maririnig, huwag kang mag-alala. Tadahan-dahanin kita. Di tayo gagawa ng ingay. Di ka na. Ganito parate ang nangyayari, Papa Dudut. Kahit na anong reklamo ko, kahit gaano ko piliting tumayo at maging matatag sa gusto kong mangyari. Nawawala lahat ng lakas ko sa sandaling niyayakap at hinahalikan na niya ako. Para akong nahihypnotize sa lambing niya. Sa bawat bulong na mahal kita ay nakakalimutan ko ang lahat. Gusto ko ang pakiramdam na ako lang ang mundo niya. Sa mga sandaling yon, na ako lang ang babaeng mahalaga. Pero ang totoo ay hindi ko siya mahindiang hindi ko kayang tanggihan ng kahit na anong hingin niya sa akin. Paulit-ulit ng ganitong cycle, Papa Dudut. Hihingi siya ng pera, maglalambing at mauuwi kami sa kama. Sa bawat kasiyahang binibigay niya, may nakatagong kapalit. Pera. Ako ang bumabayad sa lahat ng pangarap niya. Ang dating nag-rent lang ng motor, ngayon ay may sarili na siyang motor. At ako ang sumasagot ng lahat. Parang naging ATM na ako sa buhay niya. At ang password ay ang mga matatamis na salita at init ng gabi. Hindi ko maiwasang isipin na parang
para akong punchline sa mga joke na naririnig ko. Parang yung kwento ng baklang bumili ng motor at sapatos para lang manatili ang lalaki sa tabi nila. Siguro nga ganito ang kwento ko. Hindi lang siguro ako tanggap ng mundo bilang pangit na babae kaya ang tanging paraan ko para magkaroon ng halaga sa mata niya ay pera. Dahil kung wala akong trabaho, kung wala akong pera, sino ba ako para kay Nathaniel? Ganito ba talaga, Papa Dudut? Ang kapalaran ng isang tulad kong hindi binayayaan ng ganda. Kapalit ng lahat ay kailangang tiisin ko ang ganitong klase ng relasyon. Kailangan ko bang magtiis at maging bulag basta lamang may kayakap sa malamig na gabi? May maramdaman lang na init ng katawan na tila nagsasabing mahalaga ka kahit papaano. Pero ang tanong na hindi ko matakasan, pagmamahal pa ba ito o panlilin lang na hinahayaan kong mangyari dahil takot akong mag-isa? Naging sekreto ang relasyon namin ni Nathaniel, Papa Dudut. Halos lahat ng tao sa paligid ko pati na rin ang pamilya ko, akala nila ay busy lamang ako sa trabaho at single na single kasi nga ay parang hindi ka panipaniwala na may lalaking nahuhumaling sa ganda ko. Joke lang po, Papa Dudut. Baka nahuhumaling sa kung ano ang meron ako na pwede kong maibigay. Ewan ko ba? Ginagawa ko talaga ang katatawanan ng bagay na dapat ay sineseryoso. Ang totoo talaga, Papa Dudut, ay nasa isang relasyon ako na puno ng panghuhot-hot at pagpapanggap. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong nagbulag-bulagan dahil iniisip ko na baka mahal niya rin ako kahit papaano. Pero let's be real, Papa Dudut. Kahit ganon mo kamahal, ang tao ay nauubos ka rin. Nakakapagod maging blind follower ng love. Isang araw inimbita ako ng kaibigan ko para magkita at mag-dinner. Siyempre dinala ko si Nathaniel. Para naman may kasama ako at para makilala siya ng kaibigan ko. Pero Papa Dudut, hindi ko inakala na sa gabing yon ay may magpapabago sa pananaw ko. Doon ko unang na-meet si Elmer, ang pamangkin ng kaibigan ko. Habang nag-uusap kami ni Elmer ay naramdaman ko ang kakaibang saya. Parang may kumikiliti sa puso ko. Hindi ko alam kung ano ang meron pero sobrang gaan niyang kausap. Naiwang kaming dalawa nang mag-excuse si Nathaniel at ang kaibigan ko para mag-smoke at doon ay nagsimula ang mas matagal naming kwentuhan. Narealize ko tuloy na yung treatment ko kay Nathaniel before. Binabase ko lang sa bare minimum na baka he loves me in his own way. Pero si Elmer siya yung nagpapakita na dapat na bare minimum. And let's be honest, hindi pa nga minimum yon kasi grabe talaga ang malasakit niya. Hindi ko alam kung iniisip ko lang ito dahil sobrang saya ko sa gabing yon o dahil matagal na rin akong hindi nakaranas ng ganitong klase ng atensyon. Pero yun nga, Papa Dudut, pinaramdam sa akin ni Elmer ang isang bagay na akala ko'y matagal ko nang nawala. Ang pagpapahalaga sa sarili. So, Elmer, ano nga ulit ang trabaho mo? Parang ang chill mo lang kausap eh. Pero mukhang busy ka rin naman sa buhay. May hobby ka ba? Ang dami mo agad tanong. Nalula ako dun ah. Parang hindi kaya ng... Sorry naman. Okay lang naman ate. Call center agent ako, night shift. Pero pag hindi ako tinotopak at may free time, nag-freelance photography ako. Mahilig kasi ako mag-capture ng mga raw na moments. Yung hindi pilit, yung totoong kwento sa isang picture. Katulad mo ngayon, parang gusto kong kunan ka ng picture. Hala, baka basag ang camera mo. Hindi ah. Minsan hindi mo kailangan magpanggap para maging maganda ka sa mata ng iba. Be yourself. Maganda ka. Sus, bolero ka rin pala. Binigyan ka ata ng pera ng tita mo para sabihan ako ng magagandang words. Pero salamat ha. Baka kailangan mo na ng bagong salamin sa mata. Ikaw talaga. Alam mo,
Like sa trabaho ko, minsan kahit buong effort mo na binigay mo, parang wala lang sa ibang tao. Parang background music ka lang sa buhay nila. Pero okay lang, ang mahalaga, nagawa mo ng maayos ang trabaho mo. Ikaw talaga, iba ka. May kaya naman kayo sa buhay pero nagtatrabaho ka? Si ate talaga, hindi naman pwedeng walang trabaho sa Pinas. Hindi pwedeng nakatunganga lang at maghihintay ng biyaya. Dapat pinagtatrabahuhan. Kapag ang pera galing sa pawis, mas pinahahalagahan mo. At saka hindi mo basta-basta ginagasta sa kung ano-ano lang. Sina lola ko, tita at tito ko lang yung mayaman. Ako, corporate slave. Tsaka hindi naman natin masisisi yung iba. Kasi mahirap din naman talagang makapasok ng trabaho sa Pinas. Alam mo, pareho tayo. Sa ESL teaching ko naman, minsan pakiramdam ko, ako lang ang nagpapaka-effort para lang mag-aral yung student ko. Yung iba, parang walang pakialam. Requirement lang nila ang mag-login. Nakakabagot din lalo na kung susungitan ka pa. Susme, gusto ko na lang mag-log out minsan. Wag ka, sobrang relatable. Dati, isang client ko, galit na galit kasi daw hindi ko siya maintindihan. Siya kaya parang radyo na walang signal. Ako naman, isang student ko, sabi sa akin, "Teacher, are you sure you know English?" Grabe! Gusto ko siyang sagutin ng, "Ikaw kaya turuan ko ng Tagalog, tingnan natin." Nakakatuwa ka kausap. Kaya siguro kahit toxic na yung paligid, nadadala mo lang ng light. Hindi naman. Minsan nga iniisip ko kung tama pa ba ang ginagawa ko. Pero hearing that from you, parang ang gaan lang. Uy, thanks ha! Uy, parang ang saya nyo ah. Mahal, baka naman pinagpalit mo na ako sa pinsan ng kaibigan mo ah. Halika na, masayang kausap si Elmer. Feeling ko magkakasundo kayo. Ah, ganon? Kung sa tingin mo magkakasundo kami, baka nga magkasundo kami. Ano ba pinag-uusapan nyo? Sa gitna ng malateleseryeng twist ng buhay ko ay may mga eksenang parang boom. Dumarating ng hindi mo inaasahan. Ganito na ganito ang peg noong dumating si Elmer sa eksena, Papa Dudut, ibang level siya. Hindi siya yung typical na lalaki na magbibigay ng hi, hello, bye na vibes. Para siyang walking TED Talk, pero promise, walang dull moment. Kahit ang usapan lang ay tungkol sa ulam, biglang nagiging deep at meaningful. Habang kausap ko siya ay parang may slow-mo ang mundo ko. Tapos kami lang ang nakafocus. Ang gaan, ang saya at kahit feeling ko ang bigat-bigat na ng buhay ko. May mga sandali rin na hindi ko malimutan ang kakaibang tingin niya na ibinibigay sa akin. Gaya nung nakita niya kaming naghalikan ni Nathaniel matapos ang dinner. May halong malasakit at pangunawa ang kanyang tingin. Then dumating ang araw na feeling ko ay ayoko nang bumangon. Ayoko na sa liwanag pero Papa Dudut, eto na nga. Nalaman ko ang sekretong pasabog ni Nathaniel. Yung perang hinihingi niya sa akin aba ginagastos niya para sa ibang babae. At hindi basta babae ha. Diyosa levels. Para akong na-wipe out sa realization na yon. Na-realize ko na paano ko hinayaang magpakababa ng ganito. Si Elmer, alam ang lahat, ramdam ko ang pagkabahala niya. Pero mas naramdaman ko ang alaga niya. One time, sinabi niya sa akin ang mga salitang parang direct hit sa puso ko. Rika, mas mahalaga ka kaysa sa iniisip mo. Huwag kang pumayag na tratuhin ka ng mas mababa sa deserve mo, ang sabi niya. Papa Dudut, umiyak ako noon sa harap niya. Imagine isang tao na nakita ang worth ko, kahit ako ay hindi ko na makita ang sarili kong halaga. Kaya kinumpronta ko si Nathaniel at nag-ipon ako ng lakas ng loob para harapin siya. Lahat ng sakit at hinanakit ay sinabi ko at ang hirap, Papa Dudut, pero habang ginagawa ko yon ay nararamdaman ko na parang unti-unting bumabalik ang self-respect ko. Naisip ko na finally unti-unti nang umaayos ang teleserye ng buhay ko. Tama na to. Wala nang kwenta tong palabas na to. Ayoko na. Tapos na tayo. Mahal, ano ba nangyayari sa'yo? Saan ba nanggagaling yung mga pinagsasabi mo? Pwede ba mag-usap muna tayo ng matino? Nathaniel, wag mo akong gawing tanga. Tanga?
Saan naman ang galing yan? Paano kita ginagawang tanga? Tigilan mo na yan. Alam ko na yung babae, yung pera, lahat ng kasinungalingan mo. Mahal, teka lang ha. Time out muna. Paintindi mo naman sa akin yung nangyayari. Hindi ko nasusundan eh. Na habang binibigay ko lahat, pinagtatawanan mo ko? Na ginagamit mo ko habang nag-iilusyon akong mahal mo talaga ako? Ika, mahal kita. Mahal? Mahal ba yung ginagawa mo? Gagamitin mo ko, sasaktan, tapos yung perang hinihingi mo, ginagastos mo sa ibang babae? Yan ba yung pagmamahal? Huwag mo akong pinagloloko, Nathaniel! Mahal, please. Pag-usapan natin to. Alam kong kaya nating ayusin to. Huwag ka muna magpadalos-dalos. Hindi kita kayang mawala sa buhay ko. Hindi, Nathaniel. Pinili mong sirain yung relasyon natin. Yung tiwala ko, pati ako. At ngayon, ikaw ang mawawala. Mawawala ka na sa buhay ko. O sige. Nagkamali ako. Okay? Pero babawi ako. Bigyan mo lang ako ng isang chance. Wala nang chance. Wala nang aayusin. Sa wakas, nakita ko na kung gaano kababa yung trato ko sa sarili ko dahil sa'yo. Pero tapos na yon. Deserve ko ang masigit pa. Ako ang deserve mo. Hindi mo ko kayang iwan, Ika. Alam ko yun. Hindi mo kaya. Sino may sabi? Ikaw? Well, newsflash. Kaya ko. At ginagawa ko na ngayon. Tama ng lahat ng kalokohan mo. Tama ng paggamit mo sa akin. Panggagamit? Huy, Ika. Huwag kang magmalinis. Ginagamit mo rin naman ako eh. Ano? Paano mo nasabi yan? Sino ba nagbibigay ng saya sa'yo? Di ba ako? Sino bang gumagawa ng lahat para maramdaman mo na mahalaga ka? Ako lang, Ika. Ako. Ako lang ang makakapagbigay sa'yo ng ganong klaseng ligaya. Ako lang. Ang kapal ng mukha mo! Ligaya? Ang ligaya mo, yung ginagamit mo ako para sa pera ko. Walang iya ka talaga! Wow! Tama na yung drama mo, Ika. Lahat ng binigay mo, bayad yon. Binayaran ko yon sa pamamagitan ng paggamit mo sa akin. Kaya huwag kang mag-inarte dyan kung ano-ano pa sinasabi mo. Patas lang tayo. Bayad? Bayad? Ganun ba ang tingin mo sa akin? Negosyo tong relasyon natin? Sobra ka na talaga, Nathaniel! Sinabi ko na nga eh, sige, oo, nagkamali ako. Pero aminin mo rin, Ika. Kaya mo bang iwan lahat to? Kaya mo talaga akong iwan? Sigurado ka? Oo, Nathaniel, kaya ko. At ginagawa ko na. Tapos na tayo. Wala na akong pakialam sa'yo. Simula ngayon, malaya na ako mula sa'yo. Ika, please naman oh. Huwag mo namang gawin sa akin to. Huwag mo akong hawakan! Umalis ka na! Alam mo, Papa Dudut, natutunan ko na talagang ipaglaban ang sarili ko. At higit sa lahat ay natutunan kong pahalagahan ang mga taong totoo ang malasakit sa akin gaya ni Elmer. Hindi ko talaga ine-expect na siya pa ang magiging game changer sa buhay ko. Sa kabila ng pagiging wasak ko noon, unti-unti kong nahanap ang lakas ko. Pero ewan ko ba, Papa Dudut, aminado ako na may mga gabi pa rin na parang gusto kong i-rewind ang moments namin ni Nathaniel. Yung mga yakap, yung mga halik, parang nakaka-nostalgic kahit alam kong toxic siya. At kahit si Elmer na yung ultimate comfort guy ko. May times talaga na ang puso ko ay ewan ko ba, parang nagla-lag out. Pero grabe si Elmer, hindi sumuko kahit ang gulo-gulo ko. Parang may sayad na yata ako at may bipolar disorder. Pero slowly but surely ay pinakita ni Elmer kung ano ang pagmamahal na pure at walang kasinungalingan. Isang beses dinala niya ako sa bahay nila, Papa Dudut. Shock na shock ako kasi for the first time ay na-feel ko ang love na walang halong pain. Tapos ayun na nga, nag-confess siya. May feeling siya para sa akin. Siyempre kinilig ako. Naging kami o hindi ba, akala ko eto na ang fairy tale ending ko. As in super saya namin, ang dami naming kwentuhan, asaran at kulitan. Sabi ko pa, Lord, eto na ba talaga? Feeling ko ay narinig ko pang sinabi ng langit na yes, Rika, eto na. Pero Papa Dudut, hindi ko inaasahan na magiging
Plot twist ang buhay ko. After 1 week lang ay bigla siyang nawala. Walang paramdam. Walang pasabi. Ang malala ay nag-effort pa ako na magpagawa ng cake para i-surprise siya sa birthday niya. Pero guess what? Ako lang ang kumain ng cake na yon. Promise, ang sakit-sakit. Literal na yon ang pinakamalungkot na cake sa buong buhay ko. Tinext ko siya non-stop pero wala talaga hanggang sa finally naka-receive ako ng text na pinaka-heartbreaking sa buong buhay ko. Stop bothering me. Nasaktan ako, Papa Dudut. Parang yung moment na nasa alapap ako ay bigla na lang akong nahulog. Walang parachute. Diretso sa lupa. Si Elmer na akala ko ay light of my life ay biglang naging shadow na lamang. Kaya sabi ko sige na nga, magbabagong buhay na lamang ako. Magpapaka-independent woman ako. I packed my bags at nagbagyong mag-isa. Supposedly kami dapat ni Elmer ang pupunta sa Baguio together. Pero ayon, malamig ang Pasko ko. At hindi dahil sa weather kung hindi sa puso ko. Siyempre nagbabaka sakali pa rin akong makita siya doon pero wala talaga. Tinanggap ko sa mga araw na yon na magiging malungkot ang bagong taon ko at magiging bitter ako sa mga paputok. Pero sa mga sandaling yon, hindi ko inaasahan na magte-text si Nathaniel. Sinabi niya na hindi siya tumigil sa pagmamahal sa akin. At ako raw ang tanging minahal niya. Humingi siya ng tawad sa mga nabitawan niyang salita noon sa akin dahil bugso lang daw yon ang matinding damdamin. Naramdaman ko ang pagkagulo ng puso ko, Papa Dudut. Sa panahon na yon ay napaisip ako kung dapat ko bang buksan muli ang puso ko para sa kanya. O dapat ko na bang tapusin ang lahat at magpatuloy na sa bagong simula na ako lang ang magmamahal sa sarili ko. Na forever akong single, na magiging bitter ako sa paputok ngayong bagong taon. Grabe, Papa Dudut. Binigyan ko si Nathaniel ng one last chance. Kasi nga naman, baka sakaling magbago siya, hindi ba? Pero naku, ang ending, hala hindi pa rin pala. Nahuli ko siyang may ibang babae and guess what? Ang habol lang pala niya sa akin ay ang pera ko. Pera, Papa Dudut. Imagine that. Ang sakit, promise, at parang ginawang punching bag ang puso ko. Pero alam mo, hindi ako nagpatalo. Sabi ko sa sarili ko, Ika, hindi ka basura. You deserve better. Huwag kang magpapaloko sa mga kasinungalingan. Kaya kahit ang hirap ay binitawan ko siya. Pero eto to be super honest, minsan ay naisip ko pa rin si Nathaniel. Pero hindi na dahil mahal ko siya. Alam ko na tawag lang yon ang laman, kaya kailangan ko na siyang i-let go. Tapos isang araw habang mag-isa lamang akong nagmumuni-muni ay naisip kong i-text si Elmer. Ang tagal na naming walang update pero ewan ko ba. Parang biglang gusto ko lang ng kausap kahit friend lang. So ayun, nag-message ako at medyo kabado pa nga ako kung mag-reply siya. Pero nag-reply agad siya. Parang walang nagbago, ang witty, ang daming sense at ang gaan ng vibe niya ang kausap. Nagkwento ko kay Elmer ng mga ganap ko pati na rin yung mga walang kwentang mga bagay. Pero alam mo, Papa Dudut, iba siya. Hindi tulad ni Nathaniel na parang ATM lang ang tingin sa akin, si Elmer ramdam ko na may malasakit siya. May effort talaga. Nag-decide kaming magkita sa tabing dagat. Doon namin napag-usapan kung ano ba talaga ang meron o pwedeng meron sa amin. Papa Dudut, kakaiba talaga siya. Ang saya ng simpleng moments namin. Parang may spark na hindi nawala kahit pa ang tagal na naming hindi nagkita, Papa Dudut. Alam mo, next week nasa Manila na ako. Doon na talaga ang bagong chapter ng life ko. Ikaw, after a month, sunod ka ha? Oo naman, susunod ako. Pero syempre, may Japan moment muna ako kasama si Lola. Kailangan ko siyang samahan eh. Wow, ang sosyal. Ang yaman niyo talaga, no? Si Lola lang yon, hindi ako.
Siyang mayaman. Ako pasabit lang sa biyaya. Pero kahit sabit, dugong mayaman ka pa rin. Nako, ikaw talaga. Pero ate, gusto ko mag-thank you. At gusto ko rin mag-sorry. Alam kong nasaktan talaga kita nun. Past is past, Elmer. Ang mahalaga, okay na tayo ngayon. Oo nga, pero gusto ko lang linawin. Hindi ko kinakalimutan yung mali ko. Accountability, ika nga. Kaya nga humihingi ako ng tunay na sorry sa'yo. Okay na ako. Hindi mo na kailangang ulit-ulitin. Tsaka, diba sabi nila, time heals. Tapos na yun. Ay, ikaw talaga. Walang nagbabago. Na ano? Pangit. Maloko ka talaga. Pero, seriously ate, may gusto akong linawin. Parang serious na to ha. Ano na naman yan? Totoo to ha. Mahal pa rin kita. At hindi talaga yun nagbago kahit anong mangyari. Ang sakit din sa akin nung sinabi ko noon na tigilan mo na akong i-message. Pero natakot ako. Natakot ako na baka hindi mo kayanin. Mahal mo ko pero natakot ka. Hindi ko kakayanin. Hindi kita naiintindihan. Pero ito ha, totoo rin to. Mahal din kita, Elmer. Wow, ang sarap marinig nun. So, ibig sabihin ba nito, tayo na ulit? Depende. Kung hindi ka aalis bigla after 1 week at sabihan ako ng stop bothering me. Ay, grabe ka. Sorry na. Hindi na mangyayari yon, okay? Sorry, masyado ko nadala. Kanina ka pa sorry ng sorry. Okay lang naman. Ano ka ba? Gusto ko naman eh. Pero teka Elmer, ano nga yung sabi mong baka hindi ko kayanin? Medyo kinakabahan ako ha. Mukha lang akong walang sakit pero May sakit ka? May taning ka? loko ka, hindi ganon. May mild autism ako at ADHD. Ha? Seryoso ka? Pero alam mo hindi halata ah. Kasi nga mental condition naman siya. Mahirap pero wala na akong magagawa. Nandito na to. Nasa sistema ko na. Alam mo, hindi lahat ng laban kailangan mag-isa. Kung kaya mo akong mahalin sa imperfections ko, kaya ko ring mahalin yung lahat sa'yo. Elmer, hindi ka pabigat. Nasasabi mo lang yan dahil hindi mo pa talaga ako nakakasama ng matagal. Nako, baka mag-ibang tingin mo sa akin. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na ikaw lang ang nagpapalakas sa akin. Naiintindihan ko. Lahat tayo may mga pinagdadaanan. Hindi ko naman kinakailangan maging perpekto, di ba? Kaya ko namang suportahan ka. Gusto ko rin na mas maging buo ako. Tsaka ikaw din. Siguro magiging tama yung sinasabi nila na love will conquer all. Na makakayanan natin lahat. Na makakayanan ko kung ano man yung kondisyon mo. Pag-aaralan ko kung paano ka i-handle. Sana lang di mo ako iwan kahit gaano pa kabigat ang dala ko. Gusto ko talagang magtulungan tayo. Hindi kita iiwan, Elmer. Sigurado ako na kaya natin to. Basta magtulungan tayo, walang imposible. Salamat ate. Ay, bakit ate pa rin ang tawag mo sa akin? Huwag na yung ate! Anong gusto mo? Let me think. Dear na lang kaya? Wow, vintage vibes! Sige na nga, dear! Basta dear na tayo pagdating natin sa Manila, okay? Sige na nga, dear na! Isang buwan ang nakalipas mula nang umalis ako sa bayan namin ay sumunod naman agad si Elmer sa Manila. E di ayon, nag-live-in na kami. Kinikilig pa rin ako kasi kasama ko siya araw-araw. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na yung kakaibang quirks niya. May mild autism, ADHD episodes at bipolar tendencies pala siya. Sa isip ko ay carry ko to, love ko siya pinili ko to so laban lang. Pero papadudot, grabe ha. Ang mood swings ni Elmer ay parang weather sa Pilipinas. Hindi mo mahulaan. Minsan ang sweet-sweet niya. Parang papi na gusto lang lambingin. Pero may days naman na parang wag mo siyang lalapitan, parang ibang tao na siya. Naguguluhan tuloy ako. Like ano ba talaga tayo, Elmer?
Kahit mga simpleng bagay nagiging komplikado. Ang sakit isipin na parang ako lang ang nagsisika para maging okay ang lahat. Pero alam mo, kahit na ganoon ay mahal ko pa rin siya. Ramdam ko na kailangan niya ako, kaya sabi ko ay push mo yan, girl. Pahabaan ang pasensya para sa love. Bawat araw, self-pep talk ang peg ko. Kaya mo to, love mo siya. Tapos isang gabi habang tulog na kami, bigla akong nagtiri-eyed sa kakaisip. Hindi ko napigilan at hinalikan ko siya kasi feeling ko ay yun lang ang paraan para maramdaman niya na mahal ko siya at para maramdaman ko rin ulit yung Elmer na minahal ko. Ano ba? Anong ginagawa mo? Hinalikan lang kita. That's disgusting! Bitiwan mo ako! Hindi mo dapat ginawa yon. Alam mo dapat na mali yung ginawa mo. Sorry na. Pero ginagawa naman natin to noon na. Mag-iisang buwan na tayong nagsama dito sa Manila. Hindi mo na ako hinahalikan. Dati palagi mo naman tong ginagawa kapag nakikita tayo. Hindi ka makapaghintay? Alam mo namang marami akong iniisip. Marami akong problema. Gets ko naman. Namiss lang kita. Namiss ko yung kausap ko dati. Nagsasama nga tayo sa iisang bubong pero parang ang layo-layo mo naman. Parang may malaking harang na namamagitan sa atin. Gusto mo may mangyari sa atin. Sabi ko naman sa'yo na maghintay ka lang. Darating din tayo dyan. Hindi naman sa ganon. Nasasaktan lang ako because you're near yet so far. Pwede bang wag mong i-justify ang ginawa mo? Mali yun. Dahil walang consent yun. Ano pala tayo? Bakit tayo nagsasama sa iisang bubong? Alam mo, dear, naguguluhan ako. Hindi ko gusto ang ginawa mo. Kasi naman simula nung nandito na tayo sa Manila, I'm hoping that everything will be okay. Pangit ako, gwapo ka, oo, alam ko naman yun. Parang ang hirap sigurong paniwalaan na pwede tayo. Nagsimula na tayong bumuo ng buhay dito, di ba? Alam kong hindi perpekto pero hindi ba mahal mo naman ako? Hindi ko na alam kung pantasya lang ba itong lahat na nangyayaring ito. Hindi mo dapat sabihin yan. Hindi yan ang issue. Ang issue dito, hinalikan mo ako habang wala akong kaalam-alam. Tulog ako. Walang consent. Pero naghali ka na naman tayo before. Anong pinagkaiba nung ngayon? Kasi noon ginusto ko. Ngayon, pinagsamantalahan mo ako. Magkaiba ang ginusto at sa hindi. Ano? Hindi kita pinagsasamantalahan, ha? We're living together. Magkasama tayo sa isang bubong, ano ka ba? Bumubuo tayo ng buhay natin together. Nagmamahalan tayo. And I'm frustrated na hindi man lang kita makausap ng matino. Para bang ibang tao yung kaharap ko. Tama na. Matutulog na lang ako. Wag mo akong hawakan. Elmer? Diba sabi ko tumigil ka na? Walang patutunguhan yung mga sinasabi mo. So ano? Ano na ba talaga ako sa'yo? I'm sorry if I go beyond the boundary, ha? Patawarin mo ako kung niyakap kita, kung hinalikan kita. Patawarin mo ako kasi mahal kita eh. Sige na, matulog na tayo. Sandali. Gusto ko lang sabihin sa'yo na may trauma ako. Kasi may taong humalik at hinipuan ako noon sa lounge ng call center. It was traumatic. Parang feeling ko bumalik nang hinalikan mo ako nang hindi ko alam. Elmer? I'm sorry, ha? Hindi ko alam. I'm so sorry talaga. Alam mo, Papa Dudut, naawa talaga ako kay Elmer. Naawa ako kasi alam kong nahihirapan siya. Pero inis na inis din ako sa sarili ko kasi parang hindi ko mapigilan ang mga impulsive moments ko. Pero paano ba? Mahal na mahal ko yung tao. Kaya kahit papaano ay hindi ko rin masisi ang sarili ko. Matapos yung pagsubok na yon ay natutunan ko na kahit na anong pagkakamali ay hindi yon magiging hadlang kung talagang tunay ang pagmamahal. Nagkapatawaran kami ni Elmer, Papa Dudut, at kahit gaano kahirap ay pinili ko siyang ipaglaban. Nagpakatibay ako lalo na dahil alam kong hindi madali ang relasyon namin.
May bipolar disorder si Elmer at alam kong malaking adjustment yon para sa aming dalawa, Papa Dudut. Unti-unti ay natutunan naming iset yung boundaries namin. Mas naging klaro ang relasyon namin. At doon ko naramdaman na mahal niya talaga ako. Isang gabi, Papa Dudut, na pag-usapan namin na i-level up ang relasyon namin. Nagsiping kami, ginawa namin sa unang pagkakataon na ipaubaya namin ang aming mga sarili sa bawat isa. Naging iisa kaming dalawa, Papa Dudut. Ang saya ko kasi ginawa namin yon nang may pagmamahal at tiwala sa isa't isa. Parang lahat ng doubts at fears ko noon ay nawala na. Hindi ko ipagkakaila, Papa Dudut, na minsan ay sobrang hirap din talaga. May mga araw na unpredictable ang mood niya. Pero sa kabila ng lahat ng kalituhan, isang bagay lang ang sigurado ako. Mahal ko po si Elmer at mahal niya ako. Alam kong hindi niya maitago ang kondisyon niya at aware din siya na minsan ay mahirap siyang pakisamahan. Pero ang pinakamahalagang bagay na natutunan ko, Papa Dudut, ay yung tanggapin siya ng buong buo. Sa bawat episode niya, nandun ako. Nakaalalay at handang magtiis. Para sa akin, yun ang essence ng tunay na pagmamahal. Hindi perpekto, pero buo. Papa Dudut, parang araw-araw na lang yatang may tensyon sa pagitan namin ni Elmer. Magkasama nga kami sa isang bubong pero parang wala ng koneksyon. Ramdam ko na hindi lang siya malayo physically pero emotionally rin. Madalas kaming magkasakitan. Hindi man physically pero masakit pa rin sa damdamin. At sa tuwing ganito ay parang pareho na kaming napapagod. Kapag nararamdaman ko na parang inaatake niya ako sa mga salita niya ay hindi ko mapigilang maghanap ng paraan para makatakas. Kaya ayon, Papa Dudut, gumawa ako ng isang bagay na alam kong mali. Nag-text ako kay Nathaniel. Alam ko na kay Nathaniel ako makakahanap ng comfort. Na makakalimutan ko ang lahat ng sakit kahit saglit lang. At hindi lang yon, nagkita pa kami, Papa Dudut. Muntik na talaga akong magkamali. May pagkakataon na parang bumalik ang dati naming samahan. Yung nakaraan namin na puno ng init at tukso. His presence was tempting. Parang natatakam pa rin ako kay Nathaniel. Pero sa kabila ng lahat ng tukso, hindi ko tinuloy. Hindi ko rin maintindihan, Papa Dudut. Habang gustong-gusto ng katawan ko na magpatangay, nasa isip ko pa rin si Elmer na kahit gaano kahirap ang sitwasyon namin ay hindi ko siya kayang pagtaksilan. Hindi ko kayang sirain ang tiwala niya kahit na madalas na akong naguguluhan sa mga nangyayari sa relasyon namin. Kaya tumanggi ako makipagsiping kay Nathaniel, Papa Dudut. Alam kong tama iyong desisyon ko. Teka, wag! Mahal, bakit? Hindi tama to, Nathaniel. Mali to. Mali. Kaya nga tayo nagkita, di ba? Dahil sabi mo miss mo na ako. Ako rin, miss na rin kita. Pero mali pa rin. Hindi ko dapat ginagawa to. Ano sinasabi mong hindi mo dapat ginawa to? Text ka ng text sa akin. Nagpapakyut ka pa sa mga chat. Tapos ngayon mali na? Ano bang tingin mo sa akin, Nika? Laruan? Nathaniel, I'm sorry. Pero nakukonsensya na ako eh. Hindi dapat ako pumunta dito. Konsensya? Huwag ka nga nagpapadikta dyan sa konsensya mo. Kaya mo bang tiisin yung nararamdaman mo? Kahit di mo aminin sa akin, kulang na kulang ka sa lambing. Ika, ibigay mo na sa sarili mo to. Alam kong gustong gusto mo rin naman to eh. No, wag! Tama na, ayoko na. Ayaw mo na? Ang bilis naman magbago ng isip mo. Ikaw ba bipolar o yung Elmer na yun? Kanina iba sinasabi ng mga mata mo. Ibang-iba rin yung pinararamdam sa akin ng mga labi mo. Nasasabihin mo mali to? Ayos ka. Alam ko gusto mo to. Tama na. Mahal. Huwag mo akong tawaging mahal.
tigilan na natin to, Nathaniel. Hindi ko pwedeng gawin to kay Elmer. Hindi ko siya kayang lokohin. Mahal naman, nandito na tayo eh. Wala namang makakaalam. Sige, wag na nating ituloy. Magbibihis na ako. Pero bago ako magbihis, Ika, baka naman meron kang ekstrang pera. Lalapit muna sana ako sa'yo para manghiram. Oo, alam ko yung role ko. Alam ko na kapag matuloy tong pagkikita natin, bibigyan kita ng pera. Dahil yun lang naman ako sa'yo eh. Parang ATM. Ang sakit mo naman magsalita, Ika. Kani-kanina lang, hayok na hayok ka sa katawan ko eh. Gustong gusto mo magpakamot sa akin tapos biglang nagbago yung isip mo. Tumigil ka nga! Alam mo, Ika, hindi ako nagkamali. Ikaw ata talaga yung may sayad eh. Hindi si Elmer. Mas ikaw talaga yung may sakit. Mas ikaw yung bipolar. Wala kang karapatan na insultihin ako at si Elmer. Bakit? Masakit ang katotohanan? Ako alam ko ginagawa ko. Eh ikaw, alam mo ba? Pabago-bago ka ng isip. Ginagawa mo akong tanga. Huwag kang pa-victim dyan. Tuwing nag-aaway kayo ng Elmer na yon, hindi ba ako chinechat mo? Sabi mo makikipaghiwalay ka na sa kanya kasi hindi mo na siya kaya. Hindi mo na kayang tiisin yung mga pinag-aagawa niya. Sabi mo pa nga parang mababaliw ka na sa relasyon ninyo eh. Tumigil ka sabi eh. Hindi ako titigil. Sasabihin ko kung anong totoo. Minahal din naman kita eh. Pero nagkataon na mahirap ako eh. Kaya kailangan ko ng pera. Hindi ko gina-justify yung ginawa ko sa'yo. Alam kong mali yun. Na parang ang dating ginamit kita. Hinuthutang kita ng pera. Tsaka isa pa nagkaroon ako ng ibang babae. Mali rin yun. Hindi ko sinasadya yun. Pero ang totoo, mahal na talaga kita. Hulog na pala yung loob ko sa'yo. Huli ko na lang na-realize. Kaya nga nung sinabi mo sa akin na magkita tayo, hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon eh. Kasi nga, alam ko sa sarili ko na mahal kita. Na mahal kita talaga. Hindi yan totoo. Heto, ayan. Ayan ang pera. Tapos na to. Tama na. Ika naman. Huwag mo naman sabihin sa akin na hanggang dito na lang tayo. Nathaniel, buo na ang desisyon ko. Mahal ko si Elmer. At gusto kong suklian yon ng tiwala niya. Hindi ko siya lolokohin. Kahit anong mangyari, kahit anong sabihin ng iba, wala akong pakialam. Siya lang ang paniniwalaan ko. Tsaka, sorry kung parang minamaliit kita ha, pero sana matuto ka ring pahalagahan ng taong nagmahal sa'yo. Minahal kita noon, pero inabuso mo yun. Oo, medyo rough ang pagsasama namin ni Elmer dahil sa kondisyon niya. Pero alam namin na nagmamahalan kami. Okay. Edi good luck sa inyo. Good luck din sa'yo. Tsaka, wag mo na akong tatawagan. Kung yan ang gusto mo, wala akong magagawa. Sige, kakalimutan na kita. Pero bago matapos to, gusto kong pakinggan mo tong sasabihin ko sa'yo. Nung nakipaghiwalay ka sa akin, na-realize ko na mali talaga ako. Na sinayang ko yung isang katulad mo. Sana talaga maging masaya ka sa pinili mo. Huwag ka mag-alala, Nathaniel. Handa akong alagaan ang relasyon namin ni Elmer. At willing akong pakisama ng pagiging bipolar niya. Alam ko malalagpasan namin to. Sabi nga namin sa isa't isa, forever kaming magsasama. Mahal ko si Elmer, pero sa totoo lang minsan naiisip ko, paano na ako? Kaya ko bang ayusin lahat ng ito? Parang sa sobrang dami ng problema, nakakalimutan ko na rin kung paano ako dapat alagaan. Pero natutunan ko na may mga bagay talaga na worth fighting for. Oo, mahirap kasi si Elmer may bipolar disorder. At hindi biro ang epekto nito sa relasyon namin. Sa simula sabi ko ay kaya ko ba ito? Makakaya ko bang makisama sa ganitong sitwasyon? Napuno kami ng tampuhan, iyakan at minsan ay parang gusto ko nang sumuko. Pero naiisip ko rin na kung mahal mo ang isang tao ay gagawin mo ang lahat para intindihin siya. Kaya isang gabi ay habang nakatulog si Elmer sa kalagitnaan ng pag-aaway namin ay nag-research ako. Napagtanto ko na hindi ko kailangang solohin ito. Kaya't dinala ko si Elmer sa psychologist. Nakakatuwa kasi habang iniisip ko na para sa kanyang lahat ng ito, ako rin pala ang natulungan.
Natutunan kong maging mas mahinahon. Natuto akong magtiyaga. Ang cute nga kasi si Elmer ay natuto rin siyang mag-adjust. Unti-unti niyang naintindihan ang sarili niya. Kahit may mga pagkakataon pa rin may mga episode si Elmer, mas nararamdaman ko na may pag-asa pa ang aming samahan. Hindi ko po ipinagpapalit ang mga moment na ito. At natutunan ko po na ang pagmamahal ay hindi palaging madali. Sa tulong ng psychologist, si Elmer ay mas naging bukas at handang makinig. At ako naman po ay natuto ng mga paraan kung paano maging mas matatag sa mga pagsubok. Kaya ko po sinasabi ito kasi gusto kong ipaalala sa lahat na mahalagang mental health. Hindi lang para kay Elmer kundi para rin sa akin. Sa bawat pagtanggap, sa bawat pag-unawa, mas lumalalim ang pagmamahala namin. At kahit na ano pang dumating, si Elmer pa rin ang pipiliin ko. Happy birthday! Salamat sa pa-cake mo, dear. Parang ang mahal nitong red velvet ah. Siyempre, mahal kita eh. Ikaw talaga. Pwede naman yung simple lang eh. Tayo lang naman kakain yan. Tsaka, alam mo na, bawal. Okay, no comment na lang ako. Basta masaya ako to celebrate your birthday na magkasama tayo. Kasi, Sorry na. sabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yon. Ang importante, nabigay ko to sa birthday mo. Kaya sa birthday ko, surprise mo rin ako ha. Nako, ano pa bang wala sa'yo? May career ka naman. Tsaka meron kang, alam mo na, ako. Maraming pera! Dapat lang talaga maraming pera, no? Basta, magtatrabaho tayo para marami tayong savings. Para makagawa na tayo ng sarili nating bahay. Kahit maliit lang at madaling linisan. Alam mo, sobrang happy ako kasi minahal mo ko. Alam mo, dear, kung masaya ka, mas lalong masaya ako na minahal mo ko. Biruin mo, natiis mo ko. Bihira na rin makahanap ng ganun. At ang swerte ko kasi nahanap kita. Worth the tiis ka naman kasi. Tsaka pinakita mo sa akin na wala kang ibang hangad kundi ang mahalin ako, mapasaya ako, ganun. Salamat pala, dear, kasi pinilit mo akong magpunta sa psychiatrist. Dati kasi parang wala akong tiwala eh. Feeling ko kasi ginagaslight lang ako. Pero dahil nandyan ka, naging panatag ako. Ang importante, okay na tayo. Iniisip na lang natin yung financial security natin. Alam mo, ayoko na maging bipolar ang laman ng wallet natin. Kapag nandito tayo sa Pinas, yan talagang pinagbawal na teknik. Ang mawala ng laman ng wallet. Kaya nga go, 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 work lang tayo. Pero inaalagaan naman natin ang health natin. Mahal magpagamot kapag nagkasakit. Siyempre naman. Basta sobrang nagpapasalamat ako sa'yo. Kasi tinanggap mo ako kahit bipolar ako, may ADHD, mild lang naman pero kapag may episodes, pagpasensyahan mo na lang talaga ha. Nakokontrol ko na siya, hindi ba? Nag-improve na ako simula nang dinala mo ako sa doktor. Oo naman. Sobrang laki kaya ng improvement mo. At mas lalo ko pang naramdaman ang pagmamahal mo. Kasi never ever kang nag-ask sa akin ng kapalit. Nako, kakain na tayo nitong cake. Ay, teka. Ako na lang ang mag-slice. Konti lang kakainin mo nito ha. Mahirap na. Alam ko. Basta konti lang talagang kakainin ko. Hindi po madali ang lahat, Papa Dudut. Pero sa kabila ng lahat ng pagsubok ay natutunan ko kung paano magpasensya at umunawa sa mga bagay-bagay. Sa pagsasama namin ni Elmer ay masaya akong sabihin na pareho kaming nagtutulungan sa bawat takbang ng aming buhay. Sa amin pong kondo, hati kami sa lahat ng gastusin at syempre nagtutulungan kami sa mga pangarap namin para sa hinaharap. Hindi ko po kayang ilarawan kung gaano kalaki ang pagbabago na nararamdaman ko mula nang magkasama kaming dalawa. Lalo na nang kumonsulta si Elmer sa psychologist. Hindi lang siya nagbigay ng emosyonal na suporta kundi pinaramdam niya rin sa akin na maganda ako. Hindi lang sa panlabas kundi lalo na sa aking puso. Natutunan ko rin pong mahalin siya ng mas malalim at intindihin ang kanyang kalusugan. Pati na rin sa mental health niya.
Dahil sa kanya ay naging mas mabuting tao ako, Papa Dudut. Ngunit hindi ko po maitatanggi na may mga pagkakataong nahihirapan pa rin po ako. Hindi ko po agad naintindihan ang bipolar disorder ni Elmer. Grabe po ang adjustment na kailangan ko. At minsan, ang mga mood swings niya ay mahirap pakisamahan. Kaya nagkakaroon kami ng tensyon. Pero sa mga ganong pagkakataon ay pinipilit ko pong intindihin siya. At natutunan ko rin na hindi ko dapat gawing responsibilidad ang pagpapasaya sa kanya. Kailangan ko rin pong magpatawad sa sarili ko at matutunan kung paano maging matatag para sa kanya. Ngayon po ay nagawa ko na pong yakapin ang lahat ng aspeto ni Elmer, pati ang bipolar side niya. Sabi ko nga ay pahabain ko pa ang PC ko para sa kanya. At sana po sa tulong ng pagmamahal namin ay magtulungan kami para mapanatili ang magandang relasyon. Umaasa po akong mabibigyan kami ng lakas at magandang kalusugan para magpatuloy ang aming pagmamahalan at maging normal ang aming pagsasama sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng pagkakataon sa akin na maibahagi ang aming kwento. Sana po'y magbigay gabay ito sa mga taong may katulad ko na pinagdadaanan at matutunan nilang mag-intindi sa mga tulad ni Elmer. Gusto ko pong makita ng lahat na sa kabila ng mga pagsubok ay may pag-asa pa rin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Ika. Sa totoo lang, ang mga taong may bipolar disorder ay hindi iba sa atin. May mga pangarap, may nararamdaman at may mga laban din na kailangang pagdaanan. Hindi madali ang kanilang pinagdadaanan. At tulad natin, sila rin ay nangangailangan ng pagmamahal, pag-aalaga at respeto. Hindi biro ang bawat araw na sinusuong nila, lalo na kapag ang kanilang emosyon ay mabilis magbago. Kaya't sa halip na husgahan, sana ay matutunan natin silang tanggapin at unawain. Ang mga taong may bipolar disorder ay may kakayahan ding magmahal. Tulad ng ibang relasyon, kailangan nilang matutunan kung paano maging responsable sa partner. Ang kailangan nila ay suporta, hindi panghuhusga. At ang pagkakataon na maging mabuting tao at partner. Sa bawat relasyon, mahalaga ang komunikasyon, pangunawa at pasensya. Kung may taong may bipolar disorder sa inyong buhay, tandaan na may mga pagkakataong mahirap silang kontrolin, pero hindi ito nangangahulugang hindi sila karapat-dapat sa pagmamahal. Sa halip ay bigyan natin sila ng espasyo at pagkakataon na ipakita ang kanilang kakayahan na magtaguyod ng isang malusog at matatag na relasyon. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong puno ng pagsubok at pighati ay palaging may isang tao na nagiging dahilan para patuloy tayong magpakatatag. Pero lahat ay may limitasyon at katapusan, pati na rin ang oras na pwede nating silang makasama. Ikaw, kapuso, paano ka muling magsisimula kapag nawala na ang taong nagbibigay sa iyo ng dahilan para mabuhay? Dear Papa Dudut, may mga relasyon na sa sobrang tagal na ay minsan ay pinalalamig na lamang ng panahon. Hanggang sa unti-unti ay hindi nyo na halos maramdaman ang unang dahilan kung bakit nagsimula ang relasyon ninyo. At tanging panghihinayang na lamang ang dahilan kung bakit nagpapatuloy pa ang lahat sa pagitan ninyong dalawa.
Panghihinayang at responsibilidad na lamang ang tanging kinakapitan para pareho kayong hindi bumitaw sa lumalabo ng relasyon. Hi Papa Dudut, ako nga pala si Ella. Isang online seller ng pabango. 32 years old na ako sa ngayon at nakatira dito sa Marikina. Matagal na rin po akong tagapakinig nitong inyong programang Barangay Love Stories. Hindi ko na nga po mabilang kung ilang beses akong naiyak sa mga sulat na inyong binabasa. Bukod sa mababaw talaga, ang mga luha ko ay talaga namang nakakaantig ng damdamin ng kwento ng ating mga kabarangay na nagpapadala ng kanilang mga sulat. Kaya naman nag-decide ako na ibahagi din ang kwento ko sa araw na ito. Papa Dudut, first boyfriend ko ang asawa kong si Joe. Pakiramdam ko nga ay siya talaga ang soulmate ko. Pareho kasi kami ng zodiac sign at magkasunod ang araw ng birthday namin, tapos marami ang nagsasabi na magkahawig na raw kaming dalawa. Noon pa man ay naririnig ko na rin na kapag magkamukha daw ang magkarelasyon, sila rin daw ang nagkakatuluyan. At yun nga ang nangyari sa aming dalawa, Papa Dudut. Mine, nagmerienda ka na ba? Uy, Mine! Ang aga mo namang nakauwi ngayon. Maaga rin kasi akong kumota, kaya pinayagan ako ng supervisor namin na mag-early out sa trabaho. Naks naman, ang bait naman ng supervisor mo. Eh di ba, siya yung kinukwento mo dati na palaging masungit sa inyo. Oo, siya nga yun. Pero mula nang malaman niya na buntis ka, ayun, naging mabait na sa akin. Totoo yata yung sinasabi nila na may dalang swerte yung mga buntis sa mister nila. Kita mo nga halos araw-araw na akong kumukota ng dahil sa'yo. Anong dahil sa akin? Dahil yun sa sipag at tiyaga mo na makipag-usap sa mga tinatawagan nyo para bentahan ng insurance. Hindi rin, Mine. Naniniwala talaga ako na ikaw talaga ang swerte sa buhay ko. Ay, oo nga pala. May pasalubong ako sa'yo. Ano yan, Mine? Eto yung nirequest mo sa akin ng isang araw. Buko pie, mula sa paborito mong store sa Laguna. Hala, Mine, ang bilis mo namang nakabili nito. Akala ko sa isang linggo pa yung uwi ng katrabaho mo sa Laguna, kaya hindi mo ako kaagad madadalhan nito. Sabi mo kasi sa kanya ka magpapabili ng buko pie. Hindi ka rin kasi niya natiis. Nakwento ko kasi sa group chat namin ng mga katrabaho ko na gusto mo ng buko pie. Ayun, nagkanya-kanya na kaagad sila ng presenta kung sino sa kanila ang pupunta ng Laguna para bumili. Grabe, ang babait naman talaga nila. Kahit isang beses ko palang silang nakita nang isama mo ko sa dinner nyo dati, ang lakas ko na kaagad sa kanila. Excited na kasi sila sa magiging first baby natin. Lalo na 3 buwan na lang, manganganak ka na. At excited na rin ako na kinakabahan. Pero syempre, mas lamang yung excitement sa akin. Kasi gusto ko na rin talagang makita at mayakap ang baby natin. Malapit nang mangyari yun, Mine. Malapit na tayong maging isang buo at masayang pamilya. 3 buwan na lang pala, magbe-birthday na rin tayong dalawa. Sakto pa na yung due date ko, halos nakadikit lang din sa birthday natin. At kapag nagkataon na nanganak ka sa birthday mo o birthday ko, makakatipid tayo sa pagsa-celebrate ng mga birthday nating 3. Maganda yung naisip mo, Mine. Makakatipid talaga tayo kasi isang celebration na lang ang gagawin natin. O, di ba? Natuwa ka rin? Nakaka-excite kayong isipin na 3 tayong sabay-sabay na nagsa-celebrate ng mga birthday natin. Kaya sana talaga manganak ka na mamaya. Uy, grabe! 3 buwan pa, Mine. Masyado ka namang nagmamadali. Siyempre, joke lang yun. Excited lang talaga ako maging tatay. Kahit nung una, sobrang kinabahan talaga ako nung sabihin mo na buntis ka. Aminin mo, kinabahan ka na baka habulin ka ng itak ng papa ko nung hindi pa natin sinasabi sa kanila na buntis ako. Oo, isa talaga yung sa pinakamalaking dahilan ko. Pero ang talagang kinatakutan ko nun,
Baka hindi ko mabigay sa'yo ang lahat ng kailangan mo at ng magiging anak natin. Bakit parang bigla namang lumungkot yung boses mo? Alam mo, Mine, mula noon hanggang ngayon, wala akong pinagsisisihan na ikaw yung pinili kong mahalin. Lalo na dito sa pinagbubuntis ko. Kasi sigurado ko na hindi mo kami pababayaan ng magiging anak natin. Basta, tutuparin ko yung pangako ko na pagbubutihin ko sa trabaho para mabigyan ko kayo ng magandang buhay ng baby natin. Ay, kainin na nga natin tong buko pie na dala ko at baka maiyak pa ako sa pag-uusap natin to eh. Teka lang, ipagtitimpla muna kita ng kape mo. Ako na ang gagawa nun, Mine. Kumain ka na lang dito at para sa inyo talaga ni baby tong pasalubong ko. Papa Dudut, nasa second year college ako at third year naman si Joe nang mabuntis niya ako. Pero hindi siya nagdadalawang isip na panagutan ako noon dahil nasa tamang edad na rin kaming dalawa. Nagkasundo mga magulang naming pareho na ipakasal na kami sa isa't isa na hindi namin tinutulan pa. Pareho ring may kaya ang pamilya namin at gusto sana nilang magpatuloy muna sa pag-aaral si Joe pero siya na rin ang nag-decide na huminto na lamang para magtrabaho. Kinuha naman kami ng malilipatang bahay ni na Daddy na mura lamang ang upa at binigyan nila ako ng puhunan para makapagsimula ng online business ko na pabango. Si Joe naman ay nakapasok din kaagad ng trabaho sa isang insurance company. Naging maayos ang unang mga buwan ng pagsasama namin bilang mag-asawa. Kahit nakabukod na kaming dalawa sa mga magulang namin ay inaalalayan pa rin nila kami kaya hindi kami gaanong nahihirapan sa buhay. Hanggang sa maipanganak na nga namin ang anak ko sa mismong kaarawan ko. Iba pala talaga kapag may anak ka na, Papa Dudut. Kasi parang doon pa lamang talaga nag-uumpisa na nararamdaman namin ni Joe na kailangan na naming maging totoong responsable sa mga bawat kilos namin. Noong umpisa ay magaan pa kahit papaano ang lahat sa aming tatlo ni Joe at ng anak naming si Maricel. Kaya lang habang lumalaki si Maricel at lumalaki rin ang mga gastusin, doon na nag-umpisa ang pagtatalo namin ng asawa ko. Tungkol sa mga gastusin, gawaing bahay, oras para kay Maricel at kung ano-ano pang bagay na minsan ay parang wala na masyadong sense na pagtalunan pa, Papa Dudut. Happy birthday ulit, Maricel! Thank you po, Mami. Happy birthday din po sa inyo, pati na rin po sa inyo ni Daddy. Sana nagustuhan mo ang regalo namin sa'yo ng mami mo. Sobrang nagustuhan ko po kasi favorite cartoon character ko talaga itong nakadrawing sa pajama na binigay niyo sa akin eh. Thank you po dito sa pajama na to, Daddy. Tapos may bago na naman po akong dodrawingan na sketch notebook na galing naman kay Mami. Alam ko kasi na hobby mo talaga na mag-drawing. Kaya yan kaagad ang naisipan kong ibigay sa'yo. Thank you po talaga sa inyo, Daddy! Sobrang saya ko po ngayong birthday celebration nating tatlo. Ang gaganda po ng mga regalo niyo sa akin, tapos ang sarap pa po ng mga niluto ni Mami. Siyempre naman, basta para sa baby ko, mas lalo kong sasarapan ng mga luto ko. Tsaka yun naman talaga ang gusto naming mangyari. Ang mag-enjoy ka sa special na araw na to, Maricel. I love you, Mommy. I love you, Daddy. Payakap nga po sa inyo. We love you, anak. Love you, anak. Oh, magpalit ka na muna ng damit mo, anak. At medyo pinagpawisan na tong suot mo. Medyo lumalalim na rin ang gabi kaya kailangan mo na ring magpahinga. Sige po, papasok po muna ako sa kwarto ko para makapagpalit po ako ng pantulog ko. Okay, sige anak. Mabuti naman na tumabot ka pa sa birthday celebration ng anak natin. Akala ko ba tapos na tayo sa topic na yan? Nagsorry na nga ako kanina, di ba? Hindi ko naman ginusto na medyo gabi nang uwi. Anong medyo gabihin? Alam mo ba kung anong oras ka na nakauwi dito sa bahay? Halos mag-aalas 9 na. Gusto ko na ngang mauna na kaming kumain ni Maricel kanina para hindi na siya mapuyat. Pero nakiusap lang siya na hintayin ka para sabay-sabay tayong hipan niyang kandila sa birthday cake na yan. Pero nagpaliwanag na nga ako kung bakit late na ako nakauwi.
Masyadong mababa ang benta ng team namin kaya pare-pareho kaming kailangan ng mag-overtime. Overtime! Wala na akong ibang narinig mula sa'yo kung hindi ang lecheng overtime mo. Ella, pwede bang wag mo akong simulan? Pagod ako sa trabaho ah. O bakit? Ikaw lang ba ang pagod? Baka nakakalimutan mo na may negosyo rin akong inaasikaso kahit nandito lang ako sa bahay. At ako pa ang nagluto ng lahat ng pagkain nandyan sa lamesa na yan. Sinabi ko naman sa'yo na umorder na lang tayo ng mga pagkain, di ba? Tapos ngayon, isusumbat mo pa na napagod ka dahil sa pagluluto mo? Parang kasalanan ko pa na gusto kong makatipid tayo kaya nagluto na lang ako. Wow ha! Thank you sa pag-appreciate ng effort ko, Joe. Saka alam mo, dapat nga magpasalamat ka dahil kahit nakalimutan mong bumili ng regalo para sa anak natin, nagawang ko pa ng paraan. Wala ka na ngang oras para kay Maricel? Tapos pati ba naman pagbili ng regalo? Makakalimutan mo pa? Kailangan ba pati yan isusumbat mo pa sa akin? Alam mo naman na mula nang ma-promote ako sa trabaho, marami na akong bagay na nakakalimutang gawin. Pero huwag mo naman sanang kalimutan yung responsibilidad mo bilang asawa ko at tatay ng anak natin. Na-promote ka nga, pero hindi naman masyadong nadagdagan ng sinisweldo mo. Tapos parang halos kulang na lang, doon ka na sa opisina niyo tumira. Sa umpisa lang naman to kasi nag-a-adjust pa ako. Intindi mo naman sana yun. Mahigit kalahating taong ka ng supervisor. Hanggang kailan ba kami mag-a-adjust ni Maricel ng dahil lang sa promotion mo? Mami, Daddy, nag-aaway po ba kayo? Maricel, kanina ka pa ba dyan? Mami, bakit po kayo nagsisigawan? Galit po ba kayo na hinintay nating kumain si Daddy? Siyempre hindi. Masaya nga ako na sabay-sabay tayong nakapag-blow ng birthday candle na lagi nating ginagawa. Anak, hindi talaga kami nag-aaway ng mami mo. May pinagtatalunan lang kami pero maliit na bagay lang yun. O bakit pala hindi ka pa nagpapalit ng damit mo? Hindi ko po kasi makita yung paborito kong pantulog. O, sige, ako nang maghahanap nun. Halika, bumalik na tayo sa kwarto mo. Papadudot mula nga nang ma-promote sa trabaho si Joe ay nabawasan talaga ang oras niya para sa amin ni Maricel. Palagi siyang naka-overtime at nakikipag-unahan na makakota sa ibang supervisor sa opisina nila. Gusto niya kasing magpakitang gila sa ibang boss nila at ipakita na deserve niya ang promotion na natatanggap niya. Ayun nga lang, kami naman ni Maricel ang naapektuhan ng dahil doon. Dahil maraming bagay na siyang nakakalimutan na tungkol sa aming dalawa. Hindi na rin namin siya nakakasabay kumain ng hapunan. At hindi na kami nakapamamasyal na magkasamang tatlo. Nang ma-promote din siya sa trabaho ay kumuha siya ng hulugan na bahay na kaagad naming nalipatan. Kaya dumagdag yon sa mga gastusin namin, Papa Dudut. Pareho po kaming nagdoble kayod sa trabaho. Lumalaki na rin kasi talaga ang mga gastusin namin para kay Maricel. Pero ginawa ko ang lahat para maging responsable pa rin na ilaw ng tahanan. Bagay na hindi nasabayan ng asawa ko. Masyado siyang nag-focus sa trabaho niya na madalas ay dinadala niya hanggang sa bahay namin, Papa Dudut. Wala na nga siyang oras para kay Maricel. Tapos, madalas pang mainit ang ulo niya sa amin na mag-ina niya, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sean, ang asawa kong si Joe. Nakita ko kasi na nahihirapan talaga siya sa bagong posisyon niya sa trabaho niya. Kaya lang masyado na talaga siyang nilalamon ng trabaho niya. Kahit 2 taon na siya noon na supervisor, lalo lang lumala ang ugali niya na pagiging workaholic. Kaya naman mas lalo ring lumala ang mga pagtatalo naming mag-asawa. Papadudot hindi nagtagal ay nagdesisyon na kami ni Joe na maghiwalay na lamang. Ang dahilan namin ay hindi na lang tungkol sa pagiging workaholic niya. Mas dumami ang bagay na pinagtatalunan naming dalawa. Simpleng ulam lang sa lamesa ay nagsisigawan na kami.
Makalimutan niya lamang na magbayad ng bill ng tubig at kuryente, galit na kaagad ako sa kanya. Hindi ko lang nalabhan ang isusuot niyang pantalon na sisigawan na niya kaagad ako. Marami pa kaming bagay na hindi na pagkakasunduan sa bahay, Papa Dudut. At lahat yon ay maliit na bagay lamang talaga na para bang kami na rin ang nagpapalaki ni Joe. Kaya naman humantong na talaga kami sa paghihiwalay, Papa Dudut. Si Joe ang umalis sa bahay namin pero patuloy siya sa pagbibigay ng financial support para kay Maricel. Tinulungan naman ako ng parents ko na ipagpatuloy ang paghuhulog sa bahay na tinitirhan namin ni Maricel. At dahil matalinong bata ang anak ko, naiintindihan naman niya ang nangyayaring hiwalayan namin ng daddy niya. Ayun nga lang, habang tumatagal ay unti-unti rin siyang nahihirapan. Dahil lang kinalakhan niyang masayang pamilya ay bigla na lamang nawasak, Papa Dudut. Hi po, Mami! Anak, nakauwi ka na pala. Sakto kasi katatapos ko lang magluto nitong pancake na merienda mo. Wow! Favorite ko po yan! Lahat naman ng niluluto ko, favorite mo eh. Siyempre po, lahat kasi ng niluluto nyo, masarap po talaga, Mami. Sus, binola pa ako ng anak ko. Totoo po yun, Mami. Kaya nga po palagi ako malakas kumain kapag nandito ako sa bahay eh. Kasi wala akong pinalalampas sa mga niluluto nyong pagkain para sa akin. Naku, mukhang may gusto ka lang ipabili sa akin ah. Wala po. Nagsasabi lang po talaga ako ng totoo. Umupo ka na nga dito nang makapagmerienda ka na. Sige po. Oh, eto na yung pancake at chocolate drink mo. Thank you, Mami. You're welcome, anak. Malapit na nga pala ang birthday mo. Birthday po nating tatlo ni Daddy. Oo nga naman, birthday nating tatlo. Ano bang gusto mong gawin sa birthday natin? Gusto mo ba na i-invite natin ang mga classmate mo para makapag-celebrate ka kasama sila? Hindi na po. Alam niyo naman po na konti lang ang friends ko sa school namin eh. Eh di yung mga friends mo na lang ang invite natin. Busy po sila sa araw na yon. Ah, ganun ba? O sige, ipagluluto na lang kita ng paborito mong carbonara kahit wala tayong bisita. Yay! Sige po, Mommy! At saka para mas maging espesyal pa ang birthday mo, ano gusto mong regalo? Sabihin mo lang sa akin at ibibigay ko sa iyo yon. Talaga po? Kahit ano pong hilingin ko, bibigay nyo? Oo naman, basta ba kaya kong bilhin eh. Hindi nyo naman po kailangan gumastos sa regalo na gusto ko. Anong ibig mong sabihin, Maricel? Mami, yung gusto ko po sanang regalo sa birthday ko, yung makapag-celebrate po ulit tayong tatlo ni na Daddy ng magkakasama kagaya ng dati. Nung 1 taon po kasi si Daddy ang kasama ko nung birthday niya sa apartment niya. Tapos nung birthday po natin, tayong dalawa na lang po yung magkasama dito sa bahay. Maricel, naiintindihan mo naman siguro yung sitwasyon natin ngayon. Pati na rin yung tungkol sa amin ng daddy mo. Opo, naintindihan ko naman po, Mami. Pero baka po mapagbigyan niyo ako na makapag-celebrate ulit tayong tatlo na magkakasama sa birthday natin. Yung sabay-sabay po tayong magbo-blow ng candle ng birthday cake natin. Tapos yayakapin niyo po ako ng mahigpit pagkatapos po nun. Sa totoo lang anak, hindi kasi ako sigurado sa magiging schedule ng daddy mo. Baka hindi rin siya pwede sa araw mismo ng birthday natin. Ganun po ba? Sayang. Miss ko na po kasi talaga yung pagsa-celebrate nating tatlo ng magkakasama eh. Miss ko na po yung mga oras na palagi tayong namamasyal. Kaya sana po mapagbigyan niyo ako sa hiling ko na yon. Kasi yun lang naman po talaga ang... Maricel, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Mami, nahihilo po ako. Sumasakit po yung ulo ko. At saka,
Oh! Maricel? Maricel, anak! Anak, gumising ka! Papadudod, sobrang nataranta talaga ako nang bigla na lamang mahimatay si Maricel na kaagad kong nasalo nang matumba siya mula sa kinakaupuan niya. Ilang beses ko pang tinapik-tapik ang pisngi niya pero hindi kaagad siya nagkaroon ng malay. At dahil wala naman akong kotse, kaagad ako humingi ng tulong sa mga kapitbahay namin para madala sa ospital ang anak ko. Mabilis ding nakarating doon si Joe nang tawagan ko siya. Nung una, sinabi ng doktor na anemic ang anak namin pero may mga test pa raw sila na kailangang gawin para sa kanya. At pagkalipas ng ilang araw, napahaguluhol na lamang ako nang malaman namin ang resulta ng mga test na yon, Papa Dudut. Merong stage 3 leukemia ang anak naming si Maricel. Papadudod, sinabi ko sa mga doktor na gawin nila ang lahat para gumaling ang anak namin ni Joe kaya sinimula na kaagad ang mga therapy na kailangan para sa kanya. Pero mabilis na raw na kumalat ang cancer cells sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Maricel at doon na nga nagsimulang manghina ang anak namin. Nakita ko pa rin na pilit niyang nilalabanan yon. Nakita ko rin na para bang nagkaroon siya ng lakas nang sabihin namin sa kanya ni Joe na tutuparin namin ang birthday wish niya na mag-celebrate kaming tatlo ng birthday ng magkakasama. Pinakita at pinaramdam niya sa amin na parang wala siyang sakit dahil doon, Papa Dudut. Oh, Maricel, ready ka na bang hipa natin ng daddy mo ang candle dito sa birthday cake natin? Opo, Mami. Kanina pa po ako ready at excited na i-blow natin tong candle. Oh, ready na pala ang anak natin. Kaya hipan na natin to. Sige, 1, 2, 3! Happy birthday, Maricel! anak! Yay! Happy birthday din po, Mami, Daddy! Thank you po sa pagtupad ng birthday wish ko. Sobrang saya ko po na magkakasama ulit tayong tatlo ngayon. Siyempre, hindi namin pwedeng hindi to pa rin ang birthday wish ng nag-iisa naming baby. Daddy, hindi na po ako baby. 11 years old na po ako. Ah, big girl na pala tong baby namin. Sige nga, subukan ko nga kung big girl ka na talaga. Ha? Sinong big girl, ha? Ano, big girl ka na talaga? Ha? Alisin na po yung kamay niyo sa tagiliran ko. Sabi mo big girl ka na eh. Dapat hindi ka na nakikilit eh. Daddy naman eh. Joe, tama na yan. Baka masyadong mapagod ang anak natin. Eto na, bibitawan ko na siya. Si Daddy talaga. Palagi na lang ako kinikiliti kapag sinasabi kong big girl na ako. Doon kasi natin malalaman kung talagang hindi ka na baby. Maricel, islice mo na tong cake mo para makakain ka na rin. Mami, pwede po bang bukas na lang ako kumain ng cake? Ang sarap po kasi ng niluto niyong carbonara eh. Kaya naparami po yung kain ko kanina. Nabusog po tuloy kaagad ako. Sige, ayos lang anak. Itatabi ko na lang muna sa ref natin tong cake mo. Thank you po. Gusto ko na rin po magpahinga kasi medyo po inaantok na rin po ako. Okay, halika. Sasamahan na kita sa kwarto mo. Kaya ko na po ang sarili ko, Mami. Maywan ko na po kayo dito ni Daddy. Thank you po ulit sa masayang birthday celebration ngayon, ha. Happy birthday po ulit sa inyo, Daddy. Happy birthday din sa'yo, anak. Papasok na po muna ako sa kwarto. Baka pala hindi ako makasama sa chemotherapy ni Maricel sa Sabado. Bakit naman hindi? Nung isang linggo ko pa sinabi sa iyong tungkol dun ah. May meeting kasi ako sa isang malaking prospect namin na client. Hindi ko pwedeng ipagkatiwala ang meeting na yun sa mga agent ko. Kasi nga malaking account yun. Eh paano naman ang anak natin? Sa akin mo na lang ba talaga siya iaasa? Ay nako, bakit ba kailangan ko pang itanong yun? Eh kahit naman nung wala pang sakit si Maricel, ako na lang halos ang nag-aasikaso sa kanya. Para namang sinabi mo na naging walang kwenta akong tatay sa kanya. Kaya ako lang naman hindi mabitawan ng meeting na yun dahil malaking incentive ang makukuha ko doon.
At magagamit natin yun sa mga panggastos para sa therapy at gamot ni Maricel. Hindi mo kasi talaga naiintindihan ng point dito, Joe. Hindi lang perang kailangan sa'yo ng anak natin. Presensya mo! Presensya mo bilang tatay niya! Eto na naman tayo, Ella. Ako na naman ang masama at ikaw na naman ang dakilang ina. Kasi hindi mo iniintindi kung anong sinasabi ko sa'yo! Mommy? Daddy? Nag-aaway na naman po ba kayo? Maricel, anak, hindi kami nag-aaway ng daddy mo. Tama ang mami mo. Nag-uusap lang kami. Bakit po ba palagi na lang kayong nag-aaway? Dapat po ba hindi ko na lang hiniling na magkasama-sama tayo ngayong birthday natin? Gusto ko lang naman po ng masayang birthday celebration. Gusto ko lang po na makasama kayong dalawa. Sobrang hirap po ba talagang ibigay yun sa akin? Sana po hindi nyo na lang pinilit na magkasama-sama tayo ngayon. Kung mag-aaway lang din po pala kayo ulit. Maricel! Maricel, sandali lang! Anak! Papadudot ilang minuto rin pong nagkulong si Maricel sa kwarto niya at umiyak bago niya kami pinagbuksan ni Joe ng pinto. Pareho namang kaming nagsorry sa kanya ni Joe at alam kasi namin na nasira namin ang dapat sana ay masayang birthday celebration naming tatlo. Nangako kami sa kanya na mamamasyal kami kinabukasan at hindi na muli pang mag-aaway. At dahil talagang mabait na bata si Maricel ay tinanggap naman niya ang sorry namin basta raw tutuparin namin ang pangako naming pamamasyal kinabukasan. Hindi ko na rin talaga maintindihan kung bakit gano'n na lamang kadali para sa amin ni Joe ang mag-away at magsigawan, Papa Dudut. Magsisimula sa simpleng pagkatalo na mauuwi sa walang katapusan na sumbatan. Para bang hindi na kami pwedeng magsama ng matagal sa iisang lugar nang hindi kami nagsisigawan. Kahit may usapan kami ng araw na yon na iwasan namin magtalo, ay nauwi pa rin sa sumbatan ang lahat sa aming dalawa. Mali yata talaga na kami ay magkasamang dalawa. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papadudot na tuloy ang pamamasyal naming tatlo nila Joe at Maricel at ng araw na yon ay tinupad namin ni Joe ang pangako namin na hindi kami mag-aaway. Hindi na lamang kami masyadong nagkikibuan para maiwasan namin na magtalo pa kami. Dahil ultimo sa kung saan kami kakain at mamamasyal ay muntik pa naming pag-awayan. Kung hindi pa nga nagsuggest si Maricel ng mga gusto niyang puntahan ay hindi kami hihinto ni Joe sa nag-uumpisa na naming pagtatalo. Pero sa buong araw na magkasama kami ay nakita ko na nag-enjoy si Maricel at kung gaano siya kasaya. Naramdaman ko na sobrang na-miss niya talaga ang makapamasyal kaming tatlo sa mga paborito niyang lugar at kainan. Papadudot na tuloy ang mga therapy ni Maricel at nakita ko kung paano siya naging matapang na labanan ng sakit na meron siya. Kahit gaano siya nasasaktan sa mga tinuturok sa kanyang gamot ay pinipigilan niya ang sarili niya na maiyak. Palagi rin siyang nakangiti kahit na nanghihina siya pagkatapos ng therapy. At yung pagiging matatag at matapang ng anak ko ay sinasabayan ko ng araw-araw na pagdarasal sa Poong May Kapal na sana ay malampasan namin ang napakalaking pagsubok na yon. Na sana ibigay na lamang sa amin ni Maricel, na sana ipagalingin niya ang anak ko, na sana ay makasama pa namin siya ng mas mahaba pang panahon. Kaya nga lang Papadudut, bigo ako. Dahil pagkalipas ng halos 1 taon, sinabi ng doktor na umakyat na sa stage 4 ang cancer ni Maricel at binigyan na rin ng taning ang buhay niya. Hindi ko po yun natanggap at patuloy akong nananalig noon na gagaling ang anak ko. Na magkakaroon ng himala at sasabihin ng doktor na wala ng cancer ang anak ko, Papadudut.
Mami, Anak, kising ka na pala. Kumusta na ang pakiramdam mo? bukod po sa medyo masakit yung katawan ko, maayos naman po ako, Mami. Gusto mo bang kumain na? May dala ako dito na paborito mong carbonara. Pwede ka naman daw kumain ito basta konti lang. Busog pa po ako. May prutas din dito. Baka gusto mo ng apple o kaya orange. Hindi po talaga ako nagugutom. Maricel, hindi ka pa kasi kumakain mula kagabi. Ipagbabalat na lang kita ng apple kasi gusto mong kainin to ng walang balat, di ba? Mami, sandali lang po. Bakit anak? Pwede po bang dito na lang po muna kayo sa tabi ko? Gusto ko po kasing maramdaman na hawak niyo yung kamay ko. Oo naman. Eto hahawakan ko ng mahigpit ang kamay mo. Mami, alam niyo po, ang swerte ko kasi binigyan po ako ni Lord ng isang napakaganda at saka napakabait na mami na kagaya niyo. Manang-mana ka talaga sa daddy mo. Gusto mo na parati akong binobola. Hindi naman po pambobola yun. Totoo po yung sinasabi ko. Kaya nga po kung makikita ko si Lord sa heaven, paulit-ulit ko pong hihilingin sa Kanya na sana po kayo po ulit ni Daddy ang maging parents ko. Ano ba yung sinasabi mo, Maricel? Hindi mo pa makikita si Lord kasi matagal pa tayong magkakasama-sama ng daddy mo. Mami, may hiling po sana ako sa inyo. Ano yun? Ibibigay ko kahit ano pa yan. Basta para sa pinakamamahal kong anak. Mami, alam ko pong mahirap pero sana po kapag nawala ako, wag po kayong masyadong iiyak ha. Bakit mo pa sinasabi yan? Alam mo naman na hindi yan mangyayari, di ba? Gagaling ka, Maricel. Mabait kang bata. Malakas ka, kaya mawawala rin yung sakit mo. Yun ang isipin mo, okay? Gumaling man po ako o hindi, gusto ko po na palagi kayong nakangiti. Pwede niyo po bang gawin yun para sa akin? Siyempre naman. Gagawin ko yun. Para sa'yo. Sa tuwing ngingiti tong mga labi ko, ibig sabihin nun, ikaw ang nasa isip ko, anak. Kaya magpalakas ka palalo, ha? Para palaging ngumiti si Mami. Maricel, 2 buwan na lang. Birthday na natin. Magsi-celebrate pa tayo, di ba? Tayong 3 ng daddy mo. Sa bahay natin. At promise, gagawin naming pinakamasayang birthday celebration natin to. Okay lang naman po, kahit hindi na tayo mag-celebrate. Ang mahalaga lang naman po sa akin, yung magkakasama tayo ni Daddy. Mami, sorry po kung nagagalit ako sa inyo ni Daddy kapag nag-aaway kayo ha. Sorry po kung naging pasaway akong anak sa inyo. Hindi mo kailangan na mag-sorry. Dahil kahit kailan, hindi ka naging pasaway. At naging napakabait mong anak sa amin ng daddy mo. Kayo rin po ni Daddy, naging napakabait niyo po sa akin. Kaya paulit-ulit po akong nagpapasalamat na kayong binigay ni Lord sa akin. Mami, gusto ko na po muna ulit matulog. O sige, ayos na ba yung pagkakahiga mo? Opo. Okay, lalabas lang muna ako ha. Kukuha lang ako ng kape ko. Pero babalik din kaagad si Mami. Magpahinga ka lang dyan, Maricel, ha? Babalik ka agad ako. Sige po, Mami. Ella, bakit ka umiiyak? Si Maricel kasi parang nagpapaalam na siya sa akin kanina. Malakas pa ang anak natin.
Alam ko na makakasama pa natin siya ng mas matagal. Joe, hindi ko kayang mawala ang anak natin. Hindi ko kayang mawala si Maricel sa akin. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Magpakatatag ka lang, Ella. Kailangan natin kayanin to, lalo na ngayon. Hindi tayo pwedeng makita ni Maricel na pinanghihinaan ng loob. Kailangan niya tayong dalawa ngayon. Kaya please, alam ko na may hirap pero kailangan nating katagan ng loob natin para kay Maricel. Papa Dudut, pakiramdam ko noon ay pinaparusahan kami ni Joe ng puong may kapal dahil pareho kaming hindi naging mabuting asawa sa isa't isa. Hindi namin natupad ang pangakong binitawan namin sa altar, Papa Dudut. At hindi namin nagampanan ng maayos ang tungkulin namin bilang isang magulang kay Maricel. Kaya bilang kaparusahan ay tinakda niya na kunin ang maagang anak namin. Alam ko na mali ang bagay na tumatakbo noon sa isipan ko pero hindi ko yon mapigilan talaga. Ang naisip ko rin noon, Papa Dudut, ay bakit naman kailangan na si Maricel pa ang makaranas ng ganong sakit? Bakit kailangan na siyang magkaroon ng malubhang karamdaman at bakit hindi na lamang ako? Kasi handa naman akong akuin ang lahat. Huwag lamang masaktan ang anak namin ni Joe. Mas mababawasan siguro ang kirot na nararamdaman ko noon kung sakaling hindi ko nakikitang naghihirap ang anak ko. Kaya nga lang, Papa Dudut, hindi sa akin ibinigay ang sakit na yon. Hindi ako yung tinaningan ng doktor na mawawala na sa mundong ito. Hanggang sa dumating nga ang oras na kinakatakutan ko. Ang pagpanaw ni Maricel isang buwan bago ang aming birthday. Sobrang sakit noon kasi umasa pa ako na muli kaming magkakasama-sama sa araw ng birthday namin. Nangako ko sa kanya ng isang napakasayang birthday celebration. Magluluto ako ng paborito niyang pagkain, bibigyan ko siya ng maraming regalo at hihipa namin ng sabay ang kandila sa paborito niyang birthday cake. Isang pangako yon na tinupad ko pa rin kahit ako na lamang mag-isa sa bahay, Papa Dudut. Ayos na siguro tong mga pagkain na nandito sa lamesa. May carbonara, fried chicken, buko salad, at saka strawberry ice cream. Sigurado ako na magugustuhan lahat to ni Maricel. Anak, nakikita mo ba tong mga inihanda ko para sa birthday nating dalawa? Lahat to paborito mo. Kaya ako nandito ka lang. Sigurado ako na sobrang matutuwa ka. Maricel, miss na miss ka na ni Mami. Payakap naman oh. Yakapin mo naman ako kahit sa panaginip ko lang. Miss na kita. Sobra. Ella? Ella, gising ka pa ba? Si Joe yun ah. Bakit pa siya pumunta dito sa bahay ng ganitong oras? Ay, pagbuksan ko na nga siya ng pinto. Happy birthday! Anong ginagawa mo dito? Pinuntahan kita kasi birthday mo ngayon at birthday ko kahapon. Joe, hindi mo na kailangan gawin to. Hindi mo man lang ba ako papapasukin? Sayang naman tong cake na dala ko kung paalisin mo lang ako. Isa pa, hindi rin ako nakapag-celebrate ng birthday ko kahapon. Pwede bang sabay na tayo mag-celebrate ngayon? Gabi na. Siguro mas mabuti pa Please, kung… Ella. Gusto ko lang mag-celebrate ng birthday kasama ka. Kagaya ng ginagawa natin nung nandito pa si Maricel. Kahit ngayon lang. Pagbigyan mo sana ako. Sige, halika. Pumasok ka na. Salamat.
Oh, naganda ka rin pala dito ng mga pagkain. Ikaw ba ang nagluto ng mga to? Oo. Paborito lahat to ni Maricel. Lalo na tong creamy carbonara mo. Sigurado ako na kung nandito lang siya, mabubusog na naman kaagad yun. Ay, eto nga pala yung cake. Ilalabas ko na sa kawan para maisama dito sa mga inihanda mong pagkain. Sige, salamat. Ayan. Ayos! Kompleto na tong handa para sa birthday celebration nating tatlo ni Maricel. Teka lang, parang may kulang pa pala. Anong ginagawa mo? Sisindihan ko tong kandila dito sa cake natin. Hindi mo naman na kailangan gawin yan, Joe. Hindi kompleto ang birthday celebration na to kung hindi natin sabay hihipan ng kandila na nandito sa ibabaw ng cake. Pero wala na nga si Maricel. Hindi mo ba talaga yun naiintindihan? Wala nang dahilan para sindihan mo pa yung kandila na yan dahil wala na rin ang anak ko para hipan yan, Joe. Anak natin, Ella. Pareho nating anak si Maricel. Kaya pareho tayong nawalan dito. Huwag mo naman sanang sarilinin ang sakit. Ako naman kasi talaga yung may kasalanan. Dapat nung una pa lang, napansin ko na kaagad yung pagiging matamlay at sakitin niya. Naakala ko normal lang para sa edad niya. Dapat nakita ko kaagad yung mga pasa sa katawan niya. Dapat hindi ko siya pinabayaan. At kung ginawa ko lang yung tungkulin ko bilang nanay niya, siguro hindi siya nawala sa atin. Kaya kasalanan ko to, Joe. Kasalanan ko kung bakit nawala ang anak natin. May kasalanan din ako. Kasi nawalan ako ng oras para sa inyong dalawa. Alam ko naman, Ella, na ako talaga ang punot dulo kung bakit tayo naghiwalay. Dahil hinayaan ko na sirain ng trabaho ko ang pamilya natin. Nagpalahamon ako sa karir at pera ko. Pero kahit ano palang pagsusumikap ang gawin ko sa trabaho, hindi rin nun maibibigay ang totoong kaligayahan ko. Kasi hindi na iligtas ng perang pinagpaguran ko ang buhay ng anak natin. Joe! Hindi ko lang pinapakita pero palagi kong sinisisi ang sarili ko. Tama ka naman eh. Napakagago ko kasi wala nang ibang naging importante sa akin kung hindi ang trabaho ko. Ella, sorry. Sorry kung hindi ko talaga nagampanan yung papel ko sa pamilya na to. Sorry kung napabayaan ko kayo ng anak natin. Pero please, hayaan mo akong bumawi sa'yo. Hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Hindi pa huli para muli nating maayos ang lahat sa ating dalawa. At alam ko na ito rin ang gusto ni Maricel na mangyari. Ang magkaayos tayo at ang pamilya na to. Hindi ko alam. Ewan ko. Masyado pang magulo para sa akin ang lahat. Sa totoo lang, hindi ko kasi alam kung paano mag-uumpisa ulit. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin na wala na si Ella sa buhay ko. Joe, alam mo naman na sa kanya umiikot ang mundo ko. At ngayon na wala na siya, hindi ko alam kung paano magsisimula. Hindi ko alam kung paano bibigyan ng dahilan ng sarili ko para magpatuloy sa buhay na to. Basta ang alam ko lang, sobrang sakit. Sobrang sakit dito. Ang sakit-sakit kasi kahit kailan, hindi ko na makikita at mayayakap pa ang anak natin. Papa Dudut, hindi ko talaga alam kung paano muling magsisimula nang hindi nakasama si Maricel. Sa lumipas na halos 12 taon, sa kanya ko na pinaikot ang mundo ko. Mula sa pagising sa umaga hanggang sa pagtulog sa gabi kaya hirap na hirap ako na patakbuhin ang oras ko nang wala na siya sa bahay o sa bahay ko. Halos hindi ko na rin natutukan pa ang online business ko at madalas din na nasa bahay ang mga magulang ko pero tinataboy ko lang sila at sinasabi ko na kaya ko ang sarili ko. Sila ang tumutulong sa akin noon para sa mga bayarin ko na napabayaan ko na.
Pinayuhan din nila ako na mas mabuti raw kung ibenta ko na lamang ang bahay na tinitirhan ko para mabilis ako makapag-move on, bagay na hindi ko sinang-ayunan. Dahil nasa bahay na yon ang ilan sa mga pinakamagagandang ala-ala namin na magkasama ni Maricel. Gabi-gabi at araw-araw po akong umiiyak sa iba't ibang sulok ng bahay, Papa Dudut. Nandun ako palagi sa kwarto ni Maricel at madalas na tinititigan ang mga gamit niya pati na ang mga drawings niya. Minsan din ay niyayakap ko ang mga damit niya o kaya ay ang una niya sa kama. At kapag naaamoy ko siya o kaya ay umiihip ang malamig na hangin, nararamdaman ko na parang nandun lamang siya at nakayakap sa akin. Hirap na hirap talaga akong magsimula muli, Papa Dudut. Hirap akong makita ang bukas nang hindi na siya kasama. Sana kung si Maricel ay tumakbo ang oras ko at umikot ang mundo ko. Paano pa ako magpapatuloy kung pakiramdam ko ay nag-iisa na lamang ako? Isang linggo ang lumipas nang sinimulan kong dalaw-dalawin sa bahay ni Joe, Papa Dudut. Nung una ay tinataboy ko pa siya at sinasabi ko sa kanya na hindi ko siya kailangan. Wala akong ibang kailangan sa buhay ko kung hindi ang anak ko lamang. Umalis din siya sa bahay pero muling bumalik kinabukasan at paulit-ulit ko siyang tinataboy pero hindi niya ako sinukuan. Sinabi niya na palagi lang siyang nandyan para sa akin. Sila na mga taong nagmamahal sa akin. Sinabi niya rin na kailangan kong magpakatatag hindi lamang para sa sarili ko kung hindi para na rin kay Maricel. Sigurado raw siya na nalulungkot ang anak namin kasi nakikita niyang patuloy akong nahihirapan sa pagkawala niya. Hanggang sa hindi ko na nga napigilan ang sarili ko na maiyak sa kanya. Tama naman kasi si Joe sa lahat ng mga sinabi niya. Mas lalo ko lang pinahihirapan ang anak naming si Maricel kung patuloy akong magkukulong sa kalungkutan. Papa Dudut, nagkabalikan din po kami ni Joe hindi lamang dahil sa awa kung hindi dahil sa mas naiintindihan na namin ang isa't isa. Sa pagkawala ng anak namin ay pareho kaming maraming na-realize ng asawa ko. Ang relasyon ay hindi natatapos sa pagtupad ng isang obligasyon, kung hindi sa pagpapakita at pagpaparamdam ng walang katapusang pagmamahal sa gitna ng mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Maraming salamat po sa pagpili at pagbabasa ng sulat ko, Papa Dudut, at sa mga kagaya ko na minsang nawala ng minamahal sa buhay. Piliin nating maging matatag. Totoong madali itong sabihin at mahirap gawin. Pero palagi na lang nating isipin na para makausad tayo mula sa kalungkutan ay kailangan natin ng isang may mga tao pa rin na natitira para magbigay sa atin ng lakas at magparamdam ng kanilang pagmamahal. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ella. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.